Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Hindi madali ang mabuhay ng salat sa salapi. Ang bawat araw mo ay iikot na lamang sa pagbabanat ng buto para lang manatiling buhay ang sarili at ang pamilya. Ang masaklap pa, madalas mailap talaga ang swerte. Kahit anong kayod pa ang gawin natin. Kaya naman hindi natin pinapalagpas ang mga oportunidad na dumating para kumita. Yun nga lang minsan may mga trabahong maghahatid pala sa isang tao sa kahila-hilakbot na yugto. Panganib na kailanman ay hindi gugustuhing maranasan ni numan. 1996, namamasukan bilang isang trabahador sa palengke sa Maynila ang 20 anyos na si Bador. Isa siyang tubong buhol na nakipagsapalaran sa Kamaynilaan. Magtatatlong taon na siyang hindi nakakauwi. Hindi siya makaipon-ipon dahil kailangan niyang magpadala ng pera sa kanyang pamilya. Ang kanyang nanay kasi ay may malubhang karamdaman sa puso at wala na silang tatay na masasandalan. Ang problema, walang natapos si Bador kaya hindi siya matanggap-tanggap sa mas matinong trabaho. Hanggang isang araw ay may nabanggit sa kanya ang kaibigang si Manny. Katulad niya ay isa rin itong kargador sa palengke. Kukulangin na naman ang ipapadala ko para sa pagpapagamot ni nanay. Palagi na lang ganito. Diyos ko, sana po pagalingin niyo na ang nanay namin. Sana po, gabayan niyo ako para kumita ako ng mas maayos para sa pamilya ko. Oy, paring Bador, ano't di na naman mapintay ang buka mo? Sasayad na yung uso mo sa lupa dahil dyan sa pagsimangot mo. Paano kasi, paring Manny? Kapos na naman ang kinita ko ngayong buwan na to. May dagdag kasing resetang gamot si nanay. Sabi na problemang pera na naman yan . Pero teka, may naisip akong posibleng solusyon. Solusyon? Oo, ano kasi pare, may natanggap akong alok na trabaho sa probinsya dyan sa Aurora. Doon sa isang liblib na baryo sa may mabundok na bahagi. Trabahador sa isang babuyan. Aurora ba kamo? Tapos, liblib na baryo pa. Parang layo naman yan sa Kabiasnan, pare. Oo nga, alam ko. Pero halos doble sa kita natin dito sa palengke ang alok na sahod doon. Medyo malaki-laki na rin daw kasi yung babuyan na yon. Seryoso? Oo nga, seryoso. Ganito, sa susunod na Biyernes pa naman ang biyahe ko papunta ron. Pag-isipan mo na lang muna. Kapag napagpasyahan mong palagan, edi sumama ka sa akin. Huwag ka maglala. Ako nang bahala sa pamasahe mo. Bagamat malaki ang sinasabing sahod ay hindi maiwasang mag-alangan ni Bador. Liblib na baryo nga raw kasi ang pupuntahan nila at isang probinsya pa na kailanman di pa niya nararating. Kaya naman inabot pa ng 2 araw si Bador bago nakapagpasya. Inisip niya kung anong makakabuti para sa kanyang pamilya sa Bohol, lalo na sa kanyang nanay. Sinabi niya agad sa kaibigan na tatanggapin na niya ang nasabing trabaho, kaya naman sumama nga siya nang bumiyahe na ito. Ilang oras ang tinagal ng kanilang biyahe. Bukod sa malayo ang probinsya ng Aurora mula sa Maynila, doon pa nga sila sa liblib na bahagi ng probinsya. Doon talaga sa may mga kabundukan na. Inabot na sila ng gabi. Nakarating sila sa terminal ng jeep na may malapit na mga kabahayan. Pero hindi pa yun ang pakay nilang baryo. Kailangan pa nilang sumakay ng kalabaw papunta sa kabilang bahagi ng bundok. Kaya naman naisip nilang magpalipas na muna ng gabi sa terminal. Kumain lang sila ng lugaw tapos naghanap ng matutulugan. Doon sana sila pupwesto sa bangketa sa harap ng lugawan, subalit pinagsabihan sila ng tindero. Delikado raw kasi ang binabalak nila. Hindi raw magandang manatili sa labas kapag gabi. Napangisi si Manny. Sabi nito, wala namang dapat ipag-alala ang tindero dahil kaya naman nila ang kanilang mga sarili.
Subalit, sumimangot ang tindero. Alok nito ay doon na lang sila matulog sa loob ng saradong kainan. Doon na rin daw nila ilagay ang kanilang mga bagahe. Baka raw kasi may mangyari sa dalawang binata at maging kargo de konsensya pa niya. Napakamot sa sentido si Bador, pero dahil mas maayos na tulugan ang loob ng kainan kaysa sa bangketa, hindi na sila tumanggi. Inayos lang nila ang mga mesa tapos doon na humiga. Ano ba naman yan Kaaga-aga, ang ingay-ingay sa labas. Kanina pa yung mga yan, paring Manny. Oh, gising ka na pala. Anong nangyayari dyan sa labas? Hindi ko rin alam eh. Ayoko namang makiosyoso na lang ng basta. Lalo na't mga dayo lang tayo dito. Yan ang ayoko sa'yo eh. Masyado kang mahiyain at mahina ang loob. Ayos lang yan. Ano ka ba? Tara na, puntahan natin. Kinabukasan, hindi pa tuluyang sumisikat ang araw na gising ang dalawa nang may marinig silang nagkakagulo sa labas ng tindahan. Maski ang tindero ay lumabas din. Sumunod sila. Nakita nilang nagkukumpulan ang mga tao at mukha silang balisa. Ang iba pa nga ay kunot ang noo nito sa galit o inis. May nakita rin silang isang ginang na humahagulhol at naglulupasay. Lumapit ang dalawa sa kumpulan ng mga tao. Doon yun sa may talahibang nasa bandang likod ng terminal. Malapit lang sa lugawan. Sumuot sila ng konti sa mga nakikiusyoso at pareho silang nagulantang sa nasaksihan. Pinagkakaguluhan pala ng mga tao ang bangkay ng isang lalaki. Wala na itong ulo. Nakahiga sa naglalawang sariling dugo. Nawawala rin ang isa nitong braso. Isa pa'y kapansin-pansin ang mga kakaibang mga bakas malapit sa bangkay. Kahawig ng bakas ng tao, ngunit pahaba at mukhang matatalas ang mga kuko. Naduwal si Bador, agad siyang lumabas sa kumpulan ng mga tao at sumuka sa may mga talahib. Sinundan naman siya ni Manny na umiiling-iling pa dahil sa nakita. Magtanong-tanong tayo kung anong nangyari dun sa taong yon. Ang tindi ng sinapit, grabe. Kung wag na lang tayo mangyalam, Manny. Lakad na lang tayo para papunta sa pakay natin. Bador, dayo lang tayo dito. Ibig sabihin, hindi pa natin alam kung ano tong lugar na napuntahan natin. Kaya mas mabuting malaman natin agad. Lalo ni mga problema dito, habang maaga pa. Kung sa bagay. Yun nga ang ginawa ng dalawa. Nagtanong-tanong sila sa mga taong naroroon kung ano ang nangyayari. Subalit kapag nalalaman ng mga taga-roon na sila ay mga dayo, sinasabihan lang silang huwag nang mangialam. Huwag na nilang isawsaw ang mga sarili sa problema ng kanilang lugar. Pero dahil nga doon sila magtatrabaho ay pinilit pa nilang magtanong sa iilan pang katao. Magkaroon man lang sila ng konting ideya kung ano ang nangyayari. Mahirap kasing lumusong sa lugar na di nila kilala nang walang nalalaman. Hanggang sa nilapitan sila ng isang matanda na halatang wala sa sariling katinuan. Napakapayat kasi nito at sabog-sabog ang buhok. Medyo madungis din ang damit na halatang ilang linggo nang di nalalabhan. Kulay kupas na pulang kamiseta tapos pantalong maong na maputik. Napatakip nga rin ang ilong si Bador dahil sa amoy ng matanda. Amoy hindi naligo sa loob ng ilang buwan. Ngumiti iyon sa kanila. Napaatras si Manny. Dilat na dilat kasi ang bilog na bilog nitong mga mata. Naninilaw na rin ang mga ngipin sa mabahong bibig. May gumagalang mga mamamatay tao rito sa amin. Sino po ba kayo, Lolo? At anong mamamatay tao po yung sinasabi nyo? Marami na silang napapatay, kaya kailangan ninyong mag-ingat. Nagtaka ang dalawa kasi mukhang maayos namang makipag-usap ang matandang iyon. Naisip nilang baka nagkamali lang sila ng unang tingin sa matanda. Subalit hindi rin nagtagal ay naging kakaiba na ang sinasabi nito. Sino po ba yung pumapatay, Lolo?
Mga halimaw, mga mananabas, papatayin nila kayo. Papatayin nila kayo at pupugutan nila ang mga ulo ninyo. Baliw na nga talaga tong matandang to. Halika na, Bador. Hindi maiwasang kilabutan ng dalawa sa narinig. Hinila ni Manny si Bador palayo sa matanda. Hindi maiwasan ni Bador na magpahayag ng pag-aalinlangang tumuloy. Tumutol naman si Manny kasi nga isa lang namang baliw ang kanilang nakausap. Nakakatakot kasing tumuloy, paring Manny. Baka mamaya niyan, tayo pa yung madali ng halimaw na yon. Bador naman eh. Naniniwala ka doon sa matandang yon, sira na nga tuktok nun. Umayos ka nga. Isipin mo yung pamilya mo. Isipin mo yung nanay mo. Sasayang ka lang ng pamasahe kung babalik ka lang rin naman ng Maynila. Di ka pa nga nakakapagsimula rito. Napakamot na lang ng batok si Bador. Tama naman kasi ang kaibigan naroon na sila. Sayang nga naman ang pamasahe kung babalik lang sila ng Maynila. Bigla ring sumabat sa kanilang usapan ang tindero ng lugawan kung saan sila kumain ng nagdaang gabi. Sabi nito, lumayo sila agad kapag nakita nila yung baliw. Marami raw kasing naniniwalang delikadong tao yung baliw na yon. Ang iba pa nga ay nagdududang yun mismo ang pumapatay. Yun nga lang, meron din namang nagsasabing wala pang patunay, kaya wag namang pagbintangan ang matanda. Kinausap pa ng dalawang binata ang tindero ng lugawan. Tinanong na rin nila ito kung ano ba talaga ang meron sa lugar na yon. Tahimik munang tumingin sa kanila ng ilang sandali ang tindero. Pagkatapos sinabi nitong meron ngang pumapatay sa kanilang lugar. Kung sino ay wala pang makapagsabi. Mas mabuti kung mag-iingat ang dalawa kung saan man sila mapunta. At huwag silang magtitiwala agad kahit kanino. At ang pinakamahalaga, kahit anong mangyari, huwag na huwag silang lalabas kapag gabi. Nagpasalamat si Bador at Manny sa tindero. Humingi na rin sila ng direksyon sa pupuntahan nilang baryo. Tinuro naman ng tindero pati ang daan papunta sa sasadyain nilang babuyan. Sinabi nitong ang babuyang hinahanap nila ay may malapit na sagingan. Pagkatapos lumakad na nga sila papunta sa pakay na lugar. Wala nang pamasahe para sumakay ng kalabaw, kaya tiniis na lamang nila ang napakahabang lakaran hanggang sa makarating na nga sila sa isang baryo mga bandang tanghali. Naroroon nga sa likod ng bundok ang baryong yon at may malapit ding gubat. Marami-rami naman ang mga bahay bagamat hindi magkakatabi. Sa isang tingin ay halata ring pagsasaka ang pangunahing kinabubuhay ng mga taga roon. Hindi nga lang maiwasan ng dalawa na mapansin ang kakaibang kilos ng mga tao. Anong meron dito sa lugar na to? Ba't parang ilag yung mga tao sa atin Wala man lang sumasagot kapag tinatanong natin kung saan banda yung babuyan. Yun na nga Kakaiba yung pag-iwas nila sa atin. Parang pinaparamdam talaga nila na hindi tayo dapat nandito. Bakit kaya ganyan yung mga yan? Nagpatuloy sa paglalakad ang dalawa hanggang sa may mamataan na nga silang babuyan na may malapit na sagingan. May nakita sila roong isang matandang medyo payat ngunit matangkad. Nakasuot ito ng berding sweater, maong na pantalong maputik at gomang botang itim. May kasama rin iyong iilan pang mga kalalakihan. Kayo pala yung mga bagong trabahador galing Maynila. Ako ang may-ari ng babuyang ito. Ako si Tupeng. Kahit Mang Tupeng na lang ang itawag niyo sa akin, ayos na. Ano bang mga pangalan ninyo? Ang biyahe ninyo, kumusta naman? Inilibot sila ni Mang Tupeng sa lugar. Nakita nila ang mga kulungan ng mga nasa 30 baboy. Sementado ang bandang ibabang bahagi nito mula sahig hanggang kalahati ng mga dingding.
Sa itaas na bahagi naman ay may makakapal na mga bakal na grills. Kapansin-pansing makitid ang pagitan ng mga yon. Siguro ay nasa 1 pulgada lang. Gawa rin sa makakapal na mga grills ang pinto at mayroong 3 kandado. Mang Tupeng, matatanong ko lang po bakit ganito ang kulungan ng mga baboy ninyo? May mga makakapal na grills, tapos napakalapit pa ng pagitan kada bakal. Juan, ganito kasi. May mga masasamang loob kasing sumasalakay paminsan-minsan dito sa baryo namin. Kaya mas minabuti ko nang siguraduhin ang kaligtasan ng mga alaga ko. Oo nga pala, nakikita niyo ba yung malapit na bahay dito sa Babuyan? Diyan kayo tutuloy. Naputol ang kanilang usapan nang bumukas ang backdoor ng bahay na malapit sa Babuyan. Gawa sa kahoy ang bahay na yun, ngunit halatang magandang klase ng hardwood. Maski ang mga bintana ay gawa lang din sa mga kahoy na tabla ang dapat sana'y jealousy. Lumabas sa bahay ang isang lalaking nasa 40 anyos. Kalbo ito, malapad ang balikat at matipuno ang pangangatawan. Lumapit yun sa kanila. Ipinakilala naman ni Mang Tupeng ang lalaki kina Bador at Manny. Ito naman si Nestor. Siya ang katiwala ko sa babuyang ito. Siya ang makakasama niyo dyan sa bahay. Ako kasi sa kabilang bahagi pa ng saganyan ng bahay ko. Magandang araw po, Kuya Nestor. Kumusta po, kuya? Kumusta? Ako ang katiwala ni Mang Tupeng dito sa Babuyan. Kaya ako na rin ang magtuturo ng mga dapat ninyong gawin. Pero sa ngayon, pumasok na muna tayo sa bahay. Iwan niyo yung mga bagay niyo. Tapos kumain na rin muna tayo. Pumasok ang 4 sa 2 andanas na bahay. Sa baba ay naroroon ang banyo, kusina, sala at isang bodega. Sa ikalawang palapag naman ay may 2 kwarto. Isa roon ay kwarto ng katiwala habang sa kanila naman ang kabila. Itinuro ni Nestor kina Bador at Manny ang kanilang magiging silid. Inilapag naman ng 2 kanilang mga bagahe sa loob pagkatapos ay nagtanghalian na sila. Sa wakas, nakakain rin ng matinong pagkain. Salamat po sa pananghalian, Mang Tupeng, Kuya Nestor. Oo nga pala, bago ko pa makalimutan, may mahalagang paalala lang akong ihahabilin sa inyo. Ano po yan, boss? Kapag gabi, mula sa paglubog ng araw hanggang sa pagputok ng bukang liwayway, siguraduhin ninyong nakasara at nakakandadong maigi ang lahat ng mga pinto at bintana sa buong bahay. Bawal ninyong buksan kahit konti. Bawal kayong sumilip kahit na anong mangyari. Lalong-lalo na, bawal din kayong lumabas. Bawal ding magsindi ng kandila o lampara sa mga ganong oras. Kaya mahalagang tapos na kayong kumain bago lumubog ang araw. At isa pa, bawal din kayong mag-iwan ng mga sinampay o kahit anong sapin sa paa sa labas ng mga ganong oras. Tsinelas, sapatos o kahit na ano. Bawal. Seryoso po ba kayo dyan, bossing? Ba't parang kakaiba? Oo nga po, Mang Tupeng. Ano po bang meron? Bakit po may mga ganyan kayong patakaran? Basta, wag na lang kayo magtanong. Sundin nyo na lang. Sabihin na lang nating nakasanayan na yan dito sa baryo na to. Hindi mawala sa isip ng 2 ang mga sinabi ni Mang Tupeng at Kuya Nestor. Naalala nila ang mga narinig ding kwento sa may terminal. Yung bang mga nabanggit sa kanila ng tindero ng lugawan at ng matandang baliw. Tumutugma kasi ang lahat. May panganib. May pumapatay ng mga tao. Kung ano o sino, yun ang hindi pa nila alam. Gusto nilang magtanong kay Kuya Nestor naman lang para makakuha ng mas malinaw na impormasyon. Pero naiilang kasi sila sa lalaki. Napakalaki nga kasi ng katawan nito at mabagsik ang mukha, yung tipong hindi mo gugustuhing makabiruan.
Noong unang gabi nila sa Tagum Baryo ay mahimbing namang nakatulog ang dalawa. Dala na rin ng kanilang pagod sa biyahe. Kinabukasan maaga silang gumising upang simulan ang trabaho. Tinuruan sila ni Kuya Nestor kung ano ang mga dapat gawin. Maglinis ng kulungan, magpakain ng baboy at maghatid ng baboy sa katayan. Bagamat nasa 30 baboy ang kanilang aalagaan, medyo marami rin naman silang gagawa noon. Pansin nga lang ni Manny at Bador na ilag sa kanila pati ang mga katrabaho. Napakaseryoso ng mga ito kung kumilos, hindi magsasalita kung hindi kailangan. Hindi naman mukhang masasamang tao pero sadyang hindi lang nila makausap bilang mga kaibigan. Ang weirdo naman ng mga tao sa lugar na to. Ano kaya yung kinakatakutan nila? Kaya mo na lang. Nandito tayo para magtrabaho at hindi makiusoso. Wala naman silang ginagawang masama sa atin. Saka, kung sakali mang may mangyari, di sumbong na lang natin kay Mang Topeng. Mabilis na gumulong ang mga araw. Naging maayos naman ang pagtatrabaho ni Bador at Manny sa babuyan. Bagamat hindi rin palakibo ay mabait naman sa kanila si Kuya Nestor. Maging si Mang Tupeng na kanilang amo ay maayos ding kausap. Hanggang sa sumapit ang gabi ng kabilugan ng buwan. Narinig na naman nila ang kakaibang babala mula sa katiwala ng babuyan. Naalala niyo pa ba yung mga sinabi ng Mang Topeng? Bawal lumabas, bawal buksan ang mga bintana at pinto, bawal sumilip man lang, bawal magsindi ng anumang ilaw, bawal mag-iwan ng mga sinampay at sapin sa paa sa labas ng bahay. Lahat ng yan mas mahigpit ngayong kabilugan ng buwan. Maliwanag? Hindi na lamang nagtanong sina Bador at Manny. Sinarado at kinandado nga nilang maigi ang lahat ng mga pinto at bintana ng buong bahay. Naghapunan pagkatapos ay naghanda ng matulog noong pasado 8:00. Nakatulog naman ng mahimbing si Bador noong una. Subalit, nagising din makalipas ang ilang oras. Bigla kasing nag-ingay ang mga baboy na nasa kulungan. Hindi naman magkalapit talaga ang kanilang tinutuluyan at ang kulungan ng mga baboy. Pero dinig pa rin kapag nag-iingay ang mga iyon. Pagdilat niya ay nakita niyang gising na rin pala si Manny. Aktong bubuksan na nito ang isang bintana kaya agad siyang bumangon sa kanilang banig para pigilan ang kasama. Ano bang ginagawa mo? Bakit mo binubuksan yung bintana? Sisilipin ko lang at baka may mga magnanakaw. Ang ingay kasi ng mga baboy, baka mamaya niyan. May mawala pa sa mga baboy tapos tayo pa mayari. Bawal nga daw sumilip eh. Anong gagawin natin kung ganon? Ganito na lang. Puntahan natin si Kuya Nestor. Lumabas nga ng kanilang kwarto ang dalawa. Parehong balisa at nababahala. Dumiretso sila sa kwarto ni Kuya Nestor, ngunit nadatnan nilang bukas na yun. Bumaba sila. Nakita nilang nakatayo ang katiwala sa may back door. O kuya, narinig nyo rin pala. Puntahan na po ba natin? Matulog na kayo ulit. Pero kuya, baka po kasi may mga magnanakaw ng baboy doon eh. Sige na, bumalik na kayo sa kwarto nyo. Ang kulit nyo rin eh. Sinabi ng bawal lumabas kapag gabi at bawal kahit silip man lang. Di ba kayo nakakaintindi? Sumunod na lang si Bador at Manny sa atas ni Kuya Nestor. Nag-aalangan man ay inisip na lang nilang ito ang nakakaalam kung ano ba ang nangyayari. Kung sakali mang mapasama nga ang mga baboy sa kulungan ay isusumbong na lang ito sa kanilang amo. Humiga ulit ang dalawa sa kanilang banig. Yun nga lang ay hindi sila makatulog sa ingay ng mga baboy. Si Bador nga ay hindi na rin talaga maganda ang kutob sa nangyayari. Hindi niya masabi kung bakit, ngunit nananayo ang kanyang balahibo lalo sa batok. Pakiramdam niya ay may kung ano o sinong may masamang pakay sa labas. Nagtagal pa ang pag-iingay ng mga baboy ng mahigit 1 oras.
Nang tumahimik na ay napanatag na rin ang dalawa at nakatulog. Subalit kinaumagahan, nilunod din sila ng pagtataka nang magpunta sa kulungan ng mga baboy. Sa buong palibot kasi ng babuyan ay may maraming mga bakas ng paa. Kakaiba ang mga hugis ng mga yon. Bakas naman ng tao, ngunit pahaba at mukhang matatalim ang mga kuko. Anong mga bakas yan? Manny! Hoy, Manny! Halika dito, bilis! O bakit? Anong meron? Tignan mo. Anong klaseng mga bakas yan? Bakit ganyan ang itsura? At bakit pinapalibutan yan yung babuyan? Halatang hindi isang pares lang yan Sa totoo lang, hindi ko talaga alam yung mga sagot dyan sa tanong mo, pare. Basta, pagdating ko rito, andyan na yan. Nagtataka rin ako kasi hawig dyan yung mga bakas sa terminal. Yung bang nakita natin malapit sa pugot na bangkay. Terminal? O nga no, pareho. Bakit naman kaya? Manny, Bador, may order ng baboy sa kabilang baryo. Kayo na lang ang mag-atid para rin masanay kayo sa ganitong gawain, ha? Kahit magulo pa rin ang mga isip ay sinunod na lang nila ang atas ng katiwala. Inihanda nga nila ang baboy na ihahatid. Tinali nila ang mga paa nito at saka isinabit sa kawayang kanilang bubuhatin. Ang paghahatiran nila ay hindi iyong pamayanang may terminal ng bus, kundi isa lang din iyong maliit na baryong malapit lang sa kanilang tinutuluyan. Kaya naman narating na nila ito agad sa loob lang ng isang oras na lakaran. Hindi nga lang nila inaasahang pati roon sa baryong iyon ay may dadatnan din silang kahindik-hindik na pangyayari. Pauwi na sana sila nang may madaanan silang kumpulan ng mga tao. Doon ay may isang umiiyak na ginang. Ang sabi ay nawawala raw ang kanyang anak na 14 anyos. Hindi raw nakinig nang balaan niyang huwag umalis papunta sa bahay ng isang kaibigan. Bador, tumulong tayo dun sa paghanap ng binatilyo. Baka mapagalitan tayo kapag nagtagal tayo. Hindi naman siguro tayo magtatagal Sige na. Konsensya na lang natin kapag di yun napuntahan dahil kinulang ng tao sa paghahanap. Tumulong nga sa paghahanap ang magkaibigan. Doon sila sumama sa grupong gagalugad sa makahoy na daan, pabalik sa tinutuluyan nilang baryo. Hindi nga nagtagal ay may natagpuan silang mga punong may bakas ng pananaga. Kinabahan si Bador. Unang kita pa lang niya sa mga bakas na yon ay hindi na maganda ang kanyang kutob. Sunod ay may napansin silang mga kakaputol pa lang na mga damo at maliliit na halaman. Sinundan ng grupo ang mga puno at halamang may bakas ng taga o mga hiwa hanggang sa matagpuan nga nila ang isang bangkay. Sa tansya nila ay katawan iyon ng binatilyong nasa 13 o 14 anyos. Ngunit hindi nila masabi kung yun ba ang nawawalang binatilyo dahil pugot ang ulo nito at isang braso. Nakahiga ito sa damuhang puno ng kanyang dugo. Malapit sa bangkay na mayroon ding iilang mga bakas ng paa na kakaiba ang hugis. Yung mga bakas na yan na naman. Pareho ulit sa terminal at sa babuyan. Oo nga no. Ano ba kasing meron sa mga bakas na yan? Ano klaseng nilalang ang may gawa niyan? Kapag naman nagtanong tayo, wala namang sumasagot ng matino rito. Pinatawag ng grupong yon ang nanay ng nawawalang binatilyo. Bagamat walang ulo ay kinumpirma naman ng ginang na yun nga ang kanyang anak. Yun ay batay sa pangangatawan nito at suot na damit. Lalong gumulo ang isip ni Bador at Manny nang makauwi. Bumabagabag sa isip ni Bador kung bakit pareho ang bakas na nasa malapit sa bangkay at ang nasa palibot ng babuyan. Bakit ngayon lang kayo? Dapat kanina pa kayo nakabalik Mang Tupeng, ano po kasi? Sa kabilang baryo po, may nawalang binatilyo. Ano naman ang kinalaman nyo sa nawalang yon? Tumulong po kasi kami maghanap, bossing.
Ayun nga nahanap namin sa may gubat pero pugot na yung katawan. Tumulong kayo sa paghanap ng kung sinong nawala. Hindi ko naman kayo binabayaran para mangialam sa mga ganap dito eh. Manong, pasensya na. Ulitin ninyo yan at talagang mananagot kayo sa akin. Ang akala ng magkaibigan ay magagalit ang kanilang amo dahil natagalan sila sa pagbalik. Hindi nila inasahang iba pala ang kagagalitan nito at hindi nila maintindihan kung bakit magagalit ang matanda sa pagtulong nila sa paghahanap sa binatilyo. Yun naman kasi ay isang kagandahang loob at wala namang kaakibat na kung anong panganib. Noong hapon ding yun ay kakaiba ang titig ni Kuya Nestor sa kanila. Bakas ni Bador na may pagkabahala sa mga mata nito. Hindi naman niya magawang kausapin kung bakit kasi kailangan nilang tumutok muna sa trabaho. Kaya naman laking tuwa ni Bador nang ito na mismo ang nagsimula ng usapan nang magpahinga sila mga bandang 4:00. Hindi na kayo dapat tumulong sa paghahanap sa binatilyo. Alam niyo namang may kakaiba rito sa lugar namin, di ba? Siguro nga hindi nagsasalita ang mga taga rito kapag tinatanong. Pero sigurado namang pansin niyo na eh. Yan ang hirap sa'yo, kuya eh. Manny, ano ba? Pasensya na po pero wag po sana kayong magalit. Pero napakahirap kasi mag-ingat kung hindi naman namin alam kung ano talaga yung nasa paligid namin, kuya. Mananabas. Po, kuya? Mga mananabas ang nanggugulo rito sa amin. Mga taong isinangla na sa demonyo ang kanilang mga kaluluwa. Kaya nagkaroon na sila ng mga malahalimaw na katangian. Lahat ng sino mang nakakasalubong nila, tinatabas o pinapatay nila. At hindi nila tinatantanan ang isang biktima kapag pinuntiryan na nila. Hindi ka nila titigilan hanggang kamatayan. Hindi mahitsura ang dalawa sa narinig. Si Bador ay agad na namutla at pinagpawisan ng malamig. Si Manny naman ay napailing at nagpalatak ng dila. Si Bador ay kumbinsidong totoo ang kulto ng mga mananabas kahit konti pa lang ang nakakakita sa mga yon. Habang si Manny naman ay naniniwalang mga masasamang loob lang ang mga yon. Sa isang bansang masyadong mapamahiin ay paniguradong marami ang matatakot sa ganong mga paandar. Kahit ang totoo ay pangkaraniwang mga tarantado lang talaga sila. Subalit pinahayag ni Bador na hindi naman mahalaga kung taga-kulto ang mga yon o hindi. Isang bagay lang kasi ang sigurado, masasamang mga nilalang sila na pumapatay ng mga tao. Mga bandang 5:30 ay bumalik na si Mang Tupeng. Saktong nakauwi na ang iba niyang mga trabahador at nagpapakain na lang ng mga baboy sina Bador, Manny at Nestor. Manny, Bador, pasensya na kayo sa akin kanina ha. Medyo mainit lang talaga ang ulo ko at nababahala lang ako para sa inyong dalawa. Alam nyo na, may mamamatay tao rito sa baryo. Ayokong madamay kayo. Nako, wala ho yun, Mang Tupeng. Naiintindihan po namin kayo. Oo nga, boss. Kalimutan nyo na po yun. Salamat naman kung ganon. Oo nga pala, ano ba kasi ang nangyari sa kabilang baryo kanina? Nag-usap pa ang tatlo sa iba't ibang mga bagay. Nabanggit ng dalawa kung paano silang tumulong sa paghahanap sa binatilyo. Sinalaysay din nila kung ano ang kanilang natagpuan sa gubat. Ang kakaibang bakas ng taga sa mga halaman at lalo na ang pugot na bangkay. Ilang minuto pa ay naputol ang usapan ng tatlo nang may dumating na di inaasahang bisita. Mamatay ka na, Tupeng! Mamatay ka! Mamatay ka! Bakit karating yan dito? Anong problema ng baliw na yan? Alam mo ikaw, nakakapikong ka na. Ilang ulit mo nang ginugulo ang baboyang ko. Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yong wala akong kasalanan sa'yo, hayop ka! Magbabayad ka, Tupeng! Magbabayad ka! Mukhang hindi yata talaga siya titigil, Mang Tupeng. Mang Tupeng, ako na pong bahala sa taong yan. Asikasuhin mo yan nang hindi na bumalik. Sagad na ang pasensya ko sa hayop na yan. Mabilis na kumilos si Kuya Nestor.
Sa pilitan niyang inakay palayo sa babuyan ng baliw na matanda. Sina Bador at Manny naman ay hindi nakakilos sa kinatatayuan. Hindi nila akalaing tagaroon pala sa baryong yun ang nakausap nilang baliw sa terminal. Hindi sila pwedeng magkamali. Yun din mismo ang baliw na nakausap nila. Pareho pa nga ang suot na kupas na pulang damit at maputik na pantalong maong. Paliwanag ni Mang Tupeng, yun daw ay si Sanoy. Matagal na raw yung nabaliw mula nang mamatayan ng nag-iisang anak. Sakit daw talaga yun sa kanyang ulo dahil nga namamato na lang bigla-bigla. Dagdag pa ng kanilang amo, may sabi-sabi ring ang baliw na yun mismo ang pumapatay ng mga tao. Wala nga lang solidong patunay kaya hindi pa hinuhuli ng barangay. Tugma sa sinasabi ng tindero ng lugaw. Ano, paring Manny? Oo nga. Inala nila ron sa may terminal, may kinalaman yung baliw na yun sa mga pumatay. Mukhang posible nga kasi nananakit pala yung matandang yun. Naging matiwasay naman ang pagsapit at paglipas ng gabi. Kaya naman maagang nagising sina Bador at Manny ng sumunod na araw. Nagtaka nga lang sila dahil hindi talaga nagpakita si Mang Tupeng sa kanila buong umaga. Matapos magtanghalian ay umalis naman si Kuya Nestor para bumili ng mga bitamina ng mga baboy. Sumapit ang dapit hapon, wala pa rin ang kanilang amo. Dahil doon ay umalis si Manny papunta sa mismong bahay ni Mang Tupeng. Pagdating niya roon, wala siyang nadatnang kahit sino, bagamat bukas ang pinto at may nakatarak na isang napakatalas na itak. Bador! Bador! Si Bossing! Si Mang Tupeng! Nawawala! Ano ka mo? Paanong nawawala? Hindi ko alam. Basta, may nakatarak na itak pagbukas mo ng pinto. Diyos ko! Nabahala ang dalawa. Nagtanong-tanong sila sa mga trabahador at mga kapitbahay. Nakiusap silang maigi na sana kausapin na sila ng maayos ng mga yun. Tinanong nila kung nakita ba ng mga yun si Mang Tupeng, ngunit wala namang nakapansin sa matanda simula pa kagabi. Nakakapikon yung mga tao rito. Parang walang pakialam sa pagkawala ng amo natin. Sana talaga makabalik agad si Kuya Nestor. Iniisip ko lang talaga kung saan nagpunta yan si Mang Tupeng eh. Kung may lakad lang yon, bakit bukas ang pinto at may itak pang nakatarak? Yan ang hindi ko masasagot. Naisip ko nga, baka may kinalaman yung mga mananabas sa pagkawala ni Bossing. Akala ko ba, hindi ka naniniwala sa mananabas? Totoo man sila o hindi, isa lang ang sigurado. May pumapatay ng mga tao rito. Iniisip ko tuloy na baka may alam si Mang Sanoy sa pagkawala ni Bossing. Kung yung baliw nga ang pumatay, malamang dinukot niya yung amo natin. Huwag kang magsalita ng ganyan, Manny. Baka mamaya niyan, magkatotoo pa at may mangyaring masama kay Mang Tupeng. Pero aminin mo, posible di ba? Dahil sa naisip ni Manny, nagtanong sila sa isang trabahador kung saan ang bahay ng baliw na si Mang Sanoy. Sinabihan pa sila ng kausap na huwag nang mangialam para hindi magalit ulit si Mang Tupeng. Pero ipinilit pa rin nila ang pagtatanong, sino nga naman ang magagalit sa kanila kung nawawala nga ang kanilang amo? Hanggang sa napakibo na rin nila ang kinausap na trabahador. Nasa bandang gubat na raw pala ang bahay ng matandang baliw. Tahakin daw nila ang medyo paangat na bahagi ng gubat hanggang sa may matanaw silang kubo na nakasandal sa isang matandang akasya. Tinahak nga nila ang medyo paangat na bahagi ng gubat. Natanaw nila ang isang kubong nakasandal sa isang matandang akasya. Sinundan nila ang isang makipot na daang tumatagos sa halamanan. Subalit, napahinto ang dalawa nang may makita silang isang itak. Nakatarak sa mismong gitna ng makitid na daan. Balot ang patalim ng sariwang dugo na tumutulo pa diretso sa lupa. Ganito rin yung itak sa bahay ni Mang Tupeng. Yun nga lang, napakaraming dugo nito. Umuwi na siguro tayo, Manny.
Hindi na kasi maganda yung kutob ko eh. Masama rin ang kutob ko pare, pero pakiramdam ko, kailangan pa natin mag-imbestiga. Kung gusto pa natin makitang buhay si Mang Tupeng. Teka sandali. Diyan ka lang muna. Uy, Manny! Saan ka pupunta? Hoy! Mabilis na tinakbo ni Manny ang makipot na daan. Kabado namang sumunod sa kanya si Bador. Saglit na naman silang napahinto nang may mapansing isa pang dugo ang itak na nakatarak sa isang puno. May mga puno rin na may mga bakas ng taga gaya ng mga nakita nila sa paghanap sa binatilyo. May mga damo rin doon na nababahiran ng marami-raming dugo. Hindi nga lang nila masabi kung dugo ba iyon ng tao o hayop. Papadilim na rin noon kaya hindi maiwasan ni Bador na magpalinga-linga. Baka mamaya kasi ay may bigla na lang mangdamba sa kanila mula kung saan. Mang Sanoy, nandiyan po ba kayo? Manong? Gusto lang po sana namin kayo makausap. Manong! Manong! Hindi nagsayang ng oras si Manny. Pagkarating sa bakur ng bahay na nakasandal sa isang akasya ay agad niyang tinawag si Mang Sanoy. Yun nga lang, walang sumagot. Tanging sipon lang ng hangin ang nakuha nilang tugon mula sa paligid. Kinatok na rin ni Manny ang nakakandadong pinto pero tahimik pa rin talaga ang kubo. Sinubukan nilang sumilip sa siwang ng saradong bintana pero wala silang maaninag dahil nga sa dumidilim na ang langit. Wala ring anumang ilaw mula sa loob ng bahay kaya naman nang maubusan ng pasensya ay... Papasok ako. Sisirain ko yung kandado. Napapaliw ka na ba? Panghihimasok ng bahay ang gagawin mo, Manny. Ewan ko sa'yo. Alam mo nakakainis kang kasama eh. Kailangan kong gawin to para makita natin si Mang Tupeng. Kung natatakot ka, o sige, mauna ka nang bumalik sa bahay. Hindi nagpaawat si Manny, sinubukan niya talagang sirain ang kandado sa pinto. Si Bador naman ay walang magawa kundi ang pilitin ng kaibigang huwag ituloy ang binabalak. Mapanganib nga kasi, lalo na kung totoong si Mang Sanoy nga ang gumagalang kriminal. Hindi pa rin nagpapigil si Manny. Sa halip ay binalikan nito ang punong duguan at kinuha ang nakatarak doong patalim. Napahilamos na lang ng palad sa mukha si Bador. Ang kalooban niya ay dumadagundong na, sinasabihan siyang umalis na kaagad, ngunit ayaw naman niyang iwan ang kaibigan. Hanggang sa natauhan na lamang siyang nabaklas na ni Manny ang kandado at nabuksan na ang pinto. Nakita niyang pumasok ang binata sa kubo. Pakiramdam niya ay lumundag ang kanyang puso sa kanyang lalamunan dahil sa kaba. Napakalamig na rin ang kanyang pawis. Hindi mapakali ang mga matang patingin-tingin pa rin sa madilim ng paligid. Ramdam din niyang may kung sinong nagmamasid sa kanila. Ilang sandali pa, nayanig na lamang siya nang biglang mapasigaw si Manny na nasa loob ng kubo. Walang ano-ano'y agad siyang kumaripas papasok. Ano nangyari doon? Umalis na tayo dito! Mamamatay tayo dito! Kanina ko pa yung sinasabi sa'yo. Ayaw makinig. Dali-daling lumabas ang magkaibigan at tinakbo ang makitid na daan sa gitna ng kakahuyan. Madapa-dapa pa si Bador dahil matindi na talaga ang pangangatog ng kanyang mga tuhod. Natisod din si Manny nang hindi mamalayan ang ugat ng isang puno. Huminto naman si Bador para alalayan ang kasama. Aray ko! Aray ko! Manny, wala na tayong panahon dyan. Halika na! Kumapit ka sa akin. Bilisan mo! Sabay na napalingon ang dalawa pabalik sa kubo nang may kumaluskos sa gawing iyon. Nanlaki ang kanilang mga mata nang may makita silang isang taong nakasuot ng robang kulay itim at salakot. Mabilis itong tumatakbo papunta sa kanila habang inaambahan sila ng karit. Noon din ay napatayo na si Manny at agad na silang kumaripas ng takbo. Mamamatay tayo rito, Bador. Ayoko pang mamatay. Ayoko pa! Saklolo! Tulungan niyo kami! Saklolo! Todo na ang bilis ng takbo ni Bador at Manny. Hindi na nila halos maramdaman ang mga binti.
Di rin maawat ang kanilang pagsusumigaw ng saklolo, bagamat alam nila parehong walang malapit na bahay sa lugar na yun. Lumingon si Manny. Kita niyang napakalapit na pala ng mananabas sa kanila. Nakakapagtaka kasi medyo malayo pa naman yun nang huli nilang nakita. Sinabihan niya ang kaibigan na bilisan pa ang takbo. Lumingon naman si Bador at nanlaki ang kanyang mga mata nang mapansing may kakaiba sa itsura ng humahabol sa kanila. Bagamat tao ang pangangatawan ay kalis-kisin naman ng balat nitong kulay berde. Napansin din niya ang bunganga nitong puno ng nagtatalimang mga ngipin at may napakahabang dilang nakalawit. Hindi niya nakita ang mga mata nito dahil sa suot na salakot. Ngunit alam niya sa sariling hindi niya rin yun gugustuhing makita. Inambahan sila ng patalim ng mananabas. Napalingon ulit si Bador sa daan at pinilit na bilisan ng takbo. Ilang saglit pa ay nagulat na lamang siya nang mapadaing si Manny. Nilingon niya yon at nakita niyang dumudugo na ang likod nito. Nilingon niya ang mananabas. Kita niyang nakaamba na naman ang karet nito kaya mabilis niyang hinila ang kaibigan. Dahil sa ginawa ni Bador ay nawalan sila pareho ng balanse. Natumba sila sa padausdos na lupa at nagpagulong-gulong paibaba. Aray ko. Ang sakit na katawan ko para akong pinugbog. Diyos ko. Anong klaseng nilalang yan? Wala nang oras. Baka sundan tayo niyan. Alika na, Bador! Nananakit man ang mga katawan ay pinilit pa rin ng dalawang tumakbo. Napansin nilang hindi na sila hinabol ng halimaw. Bagkus ay nanatili na lamang iyon sa medyo paangat pang bahagi ng gubat. Hula ni Manny, siguro dahil may malapit ng kabahayan sa lugar na yon, kaya hindi na sumunod ng basta. Nagtuloy-tuloy sina Bador at Manny papunta sa barangay hall. Pagkarating doon ay halos kumalas na ang kanilang mga baga sa pagkahingal. Naliligo na rin sila sa pawis at hindi na makapagsalita ng maayos. Agad naman silang inalalayan papasok ng mga tanod na naroroon. Sa gulat nila, nasa loob ng barangay hall si Mang Tupeng. Ano ba kasing nangyari sa inyong dalawa? Pasensya na po, bossing. Pero nag-alala po kasi kami sa inyo. Kaya hinanap namin kayo. At ayun nga, nakarating kami sa kubo ni Mang Sanoy. Walang sino mang taong naroon pero may ulo ng pinatang nasa mesa. Ano ka mo? Bukod puro, Mang Tupeng. May humabol din sa amin kung anong nilalang. Hinala ko, yun yung mananabas. Kayo, bossing. Bakit po kayo nandito? Ang totoo ay tinangay nga ako ni Sanoy. Dinala niya ako sa gubat. Mabuti na lang at nagawa ko makatakas. Pinilit ng dalawa na makapagkwento. Ginamot na rin ng mga taga-barangay hall ang sugat sa likod ni Manny. Mabuti na lang at mababaw lang naman yun. Hindi nga lang makapaniwala sina Bador at Manny na doon nga talaga galing ang kanilang amo. Hindi naman kasi nila yun nakita roon. Hindi kumbinsido ang kapitan ng barangay sa narinig na isang halimaw ang mananabas. Subalit hindi rin naman ito nagsayang ng oras. Agad siyang nagpasya na puntahan ang bahay ni Mang Sanoy upang mag-imbestiga. Sumama sa kanila sina Mang Tupeng, Bador at Manny. May dalang grupo na mga sulo kasi nga gabi na. May bitbit din silang mga itak pang depensa. Bumalik sila sa paangat na bahagi ng gubat, subalit di pa man sila nakakalapit sa kinaroroonan ng kubo. Natanaw na nila ang isang malaki-laki ring apoy. Anong nangyari dito? Bakit nasunog yung bahay ni Mang Sanoy? Ayos pa naman yung kanina. Yung mananabas. Baka sinunog yan ang mananabas. Agad nilapitan ng grupo ang nasusunog na bahay at puno ng akasya. Doon ay nakita nga nila sa paligid ang mga nakatarak na itak sa mga puno at lupa. Nakita rin nila ang mga dugo sa kung saan-saan. Ang baliw.
Ayan na tumatawang mag-isa sa harap ng nasusunog na bahay. Nasusunog ang bahay ko! Nasusunog ang bahay ko! Sunog! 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 Nagtulong-tulong ang mga taga-baryo na maapula ang apoy. Mahirap na kasi at baka kumalat pa iyon sa gubat. Hinalughog din nila ang buong lugar. Nakita nila roon ang kakaibang mga bakas na katulad sa natagpuan sa palibot ng babuyan. Bakas ng paa ng tao, ngunit pahaba ang mga iyon at mukhang matatalim ang mga kuko. Nang tuluyan ng mamatay ang apoy ay hinalungkat naman ng mga tanod ang sunog na kubo. Doon nakita nga nila ang ulo ng isang tao. Bagamat sunog na ang anit at bandang kaliwa ng mukha, makikilala pa naman ang hindi nasunog na bahagi nito. Kaya naman pinautos ng kapitan na ipadala yun sa kabilang baryo pagsikat ng araw. Malakas kasi ang hinala ng lahat na yun ang ulo ng binatilyong pinugutan. Si Mang Sanoy naman ay dinakip at kinulong sa barangay hall. Tuloy-tuloy pa rin ito sa pagdudumaldal ng kung ano-ano tungkol sa mga mananabas. Pasado 10:00 na nang makabalik si Nabador at Manny sa kanilang tinutuluyang bahay. Naroroon na si Kuya Nestor. Agad nilang sinaradong maigi ang mga pinto at bintana ng makapasok. Natatakot na baka bigla na lang silang suguri ng mananabas kahit pa nakakulong na ito sa barangay hall. Ilang ulit ko ba kayo kailangan balaan na huwag kayong mangingialam? Pasensya na po, kuya. Nag-alala lang talaga kami para sa amo namin. Madaling sabihin yan. Pero ngayong hinabol na kayo ng mananabas, hindi na kayo titigilan ng mga yon. Kumain lang si Nabador at Manny. Pagkatapos ay naghanda na agad para matulog. Yun nga lang ay hindi sila makaramdam ng antok. Tumindi pa ang pagkabahala nila dahil sa sinabi ng katiwala ng babuyan. Dilat silang nakahiga sa banig. Wala halos maaninag sa madilim na kwarto. Manny? Oh, anong gagawin natin? Paano kung hindi talaga tayo tantanan ng mananabas na yan? Hindi ko rin alam, pare. O alam ko lang talagang hahantong pala tayo sa ganito. Sana nanatili na lang tayo sa Maynila. Alis na tayo rito? Pagkatapos ng sahuran, siguro, mabiyahe na tayo pabalik ng Maynila. Teka, nag-iingay na naman yung mga baboy. Halos 1 oras mula nang humiga sila ay muli na namang nag-ingay ang mga baboy sa kulungan. Hindi sila kumilos sa kinahihigaan. Parehong agad na nilamon ng hilakbot. Hilakbot na tumindi pa ng tumindi nang mapansin nilang may mga kaluskos na papalapit sa tinutuluyan nilang bahay. Hanggang sa naulinigan nilang may iilan kataong naglalakad sa mismong bakuran. Nililibot ng mga iyon ang buong bahay ng ilang ulit. May naririnig din silang bumubulong-bulong na wari bagay nag-uusal ng kung anong dasal. Ilang sandali pa ay bigla na lang may kumatok ng marahan sa kanilang kwarto. Kuya Nestor, may dala kayong itak? Ito na nga bang sinasabi ko sa inyo eh. Pinupunterian na kayo ng mga demonyong yan. Talagang dito na sila nagpaparamdam sa mismong bahay. Kung ganun, posibleng pasukin nila tong bahay. Malamang na hindi. Wala silang imbitasyon. Ibig ko sabihin, walang sinampay o tsinela sa labas ng bahay. Pero ayoko pa rin mapanatag masyado. Seryoso ba yan, kuya? Hindi sila papasok dahil lang doon? Oo, mga aswang ang mga mananabas na yan. Kumikilos sila sang-ayon sa isang sumpang binigay sa kanila ng dyablo. Aswang? Tuloy-tuloy pa rin ang pag-iingay ng mga baboy. Nanatiling gising ang tatlo. Hindi mapigilan ni Nabador at Manny na lalong kilabutan kay Nestor. May dala nga kasi itong itak at lalong bumalasik ang itsura. Tipong nakahandang makipagtagaan anumang oras na makapasok ang mga mananabas. Lumipas ang halos kalahating oras. Naulinigan nilang pumapalayo na ang mga kaluskos sa bakuran.
Unti-unti na rin tumahimik ang mga baboy sa kulungan. Ngunit nanatiling tensyonado ang tatlo. Bumalik na sa sariling kwarto si Kuya Nestor. Yun nga lang ay mahigpit nitong bili na wag pa ring magbubukas ng mga bintana at pinto ang dalawang trabahador. Bador, Oh, di ka rin makatulog, no? oo. Iniisip ko yung sinabi ni Kuya Nestor na may mga aswang pala na mananabas. Kaya pala nakakatakot yung itsura ng humabol sa atin eh. Nanatili pa ring dilat sina Bador at Manny. Gumulong na lang ang madaling araw ay hindi talaga sila makatulog. At pagputok ng bukang liwayway ay agad na silang bumangon. Nagkahalo sa kanilang kalamnan ang puyat at matinding pagod, subalit hindi pa man sila nakakababa papunta sa kusina ay nagulantang na lang sila nang sumigaw sa galit si Kuya Nestor. Dali-dali silang bumaba at nagtuloy-tuloy sa likod bahay. Doon nadatnan nila ang isang nakakakilabot at nakakasukang tagpo. Nagkalat sa buong bakuran ng mga laman loob. Ang iba ay halatang sa baboy o manok, ngunit ang iba naman ay hindi na nila masabi. Napakarami ring bahid ng dugo sa bakod at mismong dingding ng bahay. Kuya Nestor, anong nangyari dito? Bakit ang daming laman loob? Mga walang hiya sila. Ayoko na. Tama na to. Masyadong matagal na ang pananahimik ko. Sabihin nang wala akong utang na loob, pero kailangan nang matapos to. Kuya? Bador, Manny, nandito na pala kayo. Heto, Bador, kunin mo tong susi ng babuyan. May pupuntahan lang ako. Kayo naman, pumasok kayo sa loob ng bahay at wag na wag kayo magbubukas sa mga pinto at pintana. Kahit ngayong umaga po, kuya. Paano ang mga baboy? Huwag na ninyo munang isipin ang mga yan. Kaligtasan nyo ang unahin nyo. Sige na, aalis na ako. Naguluhan ang dalawa sa inasal at sinabi ni Kuya Nestor. Pahiwatig kasi noon ay alam nito kung sino pa ang ibang mga mananabas. Gayunpaman ay wala silang magawa kundi ang ihatid na lamang ito ng tingin habang tumatakbo palayo. Sumuot sa sagingan hanggang sa tuluyan ng nawala sa kanilang paningin. Pumasok ng bahay ang dalawa. Kinandado rin nila ng maigi ang mga pinto at bintana sang-ayon na rin sa utos ni Kuya Nestor. Doon ay buong araw silang naghintay. Ni hindi sila lumabas noong oras na ng pagkain ng mga baboy. Hinayaan lang nila itong mag-ingay ng mag-ingay. Nakapagtataka rin kasi mukhang walang kahit isa sa ibang mga trabahador ang dumating. Sumapit ang dapit hapon at gabi. Wala pa rin si Kuya Nestor. Maski si Mang Tupeng ay hindi rin dumating para hanapin o sermonan sila. Noon ay buo na ang kanilang pasyan, umalis na lang at bumalik ng Maynila. Nagsimula na silang mag-empake ng kanilang mga gamit. Hindi na kasi talaga sulit na manatili roon lalo't pinupunteriya na sila ng mga mananabas. Ayoko na rito, Manny. Masyado nang weirdo yung mga tao. Gusto ko nang bumalik ng Maynila o umuwi na lang sa amin sa Bohol. Sa totoo lang, pare, lusaw na rin yung katapangan ko. Iisip ko ngang umalis na tayo dito bukas. Huwag na nating hintayin yung sakuran. Manny! Bador! Tulungan niyo ako! Si Kuya Nestor? Puntahan natin! Dali! Paglagpas ng alas 9 ay bigla na lang nilang narinig na nagtawag si Kuya Nestor mula sa labas. Kahit bawal buksan ang pinto ay agad naman nila yung pinuntahan sa likod bahay. Tumambad sa kanila ang duguang lalaki. Putol na ang isang braso nito. Napakaraming punit ng damit at may maraming sugat sa buong katawan. Kuya Nestor! Anong nangyari sa inyo? Bakit putol ang isang braso ninyo? At napakarami niyong sugat. Mamaya na yan, Manny. Ipasok na muna natin si Kuya. Ang pinto. Huwag ninyong kakalimutang isarado ang mga pinto at pintana. Hahabulin nila tayo. Taranta nilang binitbit papasok ng backdoor si Kuya Nestor. Halatang konti na lang ay hihimatayin na talaga ang lalaki. Kinandado nila ulit ang pinto tapos pinaupo nila ang katiwala sa may kusina. Mabilis namang kumuha ng damit si Bador para ipambalot sa putol na braso ni Kuya Nestor.
Aray! Tiisin nyo na lang po muna, kuya. Kailangan natin mapatigil ang pagdurugo ng braso nyo. Ano po ba kasing nangyari, kuya? Bakit bigla na lang kayo umalis kanina? Tapos ganito na kayo nang bumalik? Pinuntahan ko si Tupeng. Isa sa mga mananabas. Si Bossing? Mananabas? Paano? Hindi ko rin alam lahat tungkol kay Tupeng. Basta ang narinig ko lang, kasapi siya sa kulto ng mga mananabas. Nagmula siya sa angka ng mga aswang. Yung mga trabahador niya, mga aswang din ang mga yon. Kinupkup niya ako nung binatilyo pa lang ako. Nangako siya sa akin hindi niya ako sasaktan. Basta, hindi ko siya tatraidorin. Pero, ngayon, pinupunterihan niya tayo. Nagkanda patong-patong na ang hilakbot ng dalawa. Una ay hindi sila makapaniwalang isa sa mga mananabas si Mang Tupeng. At ikalawa, ayun nga at may kumakatok na sa backdoor. 3 katok. Hihinto tapos uulit na naman. Nagsimula sa mahihinang katok ngunit palakas din ito ng palakas. Ilang sandali pa, kinakatok na rin ng mga nasa labas ang harapang pinto at ang mga saradong bintana. Bukod pa ay may naririnig na naman silang bumubulong na animoy nag-uusal ng dasal. Anong nangyayari? Bakit parang ang lakas ng loob nila ngayon? Naku! May problema ba, Manny? Kuya, yung isang tsinelas mo, wala rito sa loob. Hindi. Oo nga. Naiwan mo yata sa bakuran, kuya. Agad na inakay ng dalawa si Kuya Nestor paakyat ng hagdan, subalit nangangalahati pa lamang sila ay kinakalampag na talaga ng mga nasa labas ang backdoor. Halatang pakay na nilang sirain yun para makapasok. Binilisan nila ang pag-akyat sa hagdan. Dumiretso sila papasok sa kwarto ng katiwala dahil doon may matibay na kandado sa loob. Naglakas loob na sumilip si Manny sa siwang ng tablang bintana. Siya ang mas matapang sa kanilang dalawa ni Bador pero namutla pa rin siya sa nakita. May iilang katao kasing nagpapaikot-ikot sa bakuran. Sa tansya niya ay nasa 8 o 10 ang mga yun. Pawang mga nakaroba o nakasalakot. May bitbit ding mga patalimang mga yun. Itak, tabak o di naman kaya ay karit. Makinig kayo. Tumempo kayo para makatakas. Kami? Paano ka, kuya? Huwag niyo na akong isipin. Ang mahalaga makatakas kayo. Magiging pabigat lang ako kapag sinama niyo na ako. Marami ng dugo ang nawala sa akin. Hindi pwede yung kuya. Kung tutuusin, kasalanan nga namin kung bakit kayo nadamay dito. Hindi ganun yun, Manny. Sadyang pinili ko ng tumalikod. Hindi ko na sila matiis. Ito at pinupuntirin na nga nila kayo. Tapos gumawa pa sila ng paraan para maparatangan ng pobreng baliw na si Mang Sanoy. Kinausap ko si Tupeng kanina. Sinabi kong hindi na ako sang-ayon sa kanilang ginagawa. Iyon ang dahilan kung bakit muntik na nila akong patayin kanina. Lalong lumakas ang pangangalampag sa backdoor. Sumilip si Bador sa bintana at napansin niyang wala ng mga tao sa bahaging yun ng bakuran. Lahat sila ay naruroon na sa may pinto sa kusina. Doon na sila nakapagpasyang buksan na ang bintana. Kailangan nilang magtanggal ng mga 3 o 4 na tablang kahoy mula roon upang makalusot. Subalit hindi pa man sila nakakapagtanggal ng sapat na dami ng tabla ay bigla nang may kumalabog sa ibaba. Nabuwal na ang pinto sa likod. Tarantang nagpatuloy sina Bador at Manny sa pagtanggal ng tabla sa bintana. Si Kuya Nestor naman ay sinadyang sumandal sa pinto upang hindi yun basta mabuksan. Hindi nga nagtagal ay may kumalampag na sa pinto ng kinaroroonan nilang silid. Sakto namang nakapagtanggal na sila ng sapat na tabla para makalusot sa bintana. Umakas na kayo! Bilisan niyo na! Naunang lumusot at tumalon si Manny. Tuloy-tuloy ang pagkalampag sa pinto. Nanghihina na si Kuya Nestor. Kumilos na si Bador. Inilusot ang mga paa palabas ng bintana, subalit hindi pa man sa tuluyang nakakalusot ay bigla na lang natumba sa lapag si Kuya Nestor. Kasabay din noon, biglang nabaglas ang kandado ng pinto at puwersahan iyong binuksan ng isa
sa mga mananabas. Kitang-kita ni Bador kung paanong bumaon sa lieg ni Kuya Nestor ang isang tabak. Sa gulat niya ay nakabitiw siya sa kinakapitang bintana. Nahulog at naitukod ang kaliwang braso. Subalit wala ng panahon para umaray. Taranta siyang tinulungan ni Manny para makatayo at dali-dali na silang tumakbo palayo. Dinig nilang umatungal na parang mga halimaw ang mga mananabas. Lumingon sila sandali at nakita nilang nagsilong daga na rin ang mga yon palabas ng bintana. May mga dumaan din palabas ng backdoor at kitang-kita nilang isa sa mga yon, si Mang Tupeng. Saklolo! Tulungan niyo kami! Mga kapitbahay! Saklolo! Maawa po kayo! Tulungan nyo kami! Walang tutulong sa inyo mga hangal. Mamamatay kayo. Mamamatay kayo. At magiging mga alay sa aming Panginoon. Hindi malaman ng dalawa kung saan pupunta. Sigaw sila ng sigaw ng saklolo ngunit wala namang nagbubukas ng pinto para sa kanila. Bagay na nauunawaan naman ng dalawa. Hindi nga kasi tumitigil sa pagtugi sa mga mananabas sa kanilang pinupuntirya hanggat hindi ito namamatay. Kaya walang naglalakas loob na magsugal ng sariling kaligtasan para lang sa kanilang dalawa. Naisip ng dalawa na dumiretso sa gubat. Marami nga namang mapagtataguan doon. Subalit sadyang nakabuntot lang sa kanila ang mga halimaw. Hindi sila makapagtago dahil makikita lang din ng mga humahabol kung saan sila susuot. Ang nangyari, lalo silang nahirapan. Napakarami kasing mga halaman, damo, ugat at bato sa lupa. Idagdag pang buwan lang ang nagsisilbi nilang malamlam na liwanag. Isang pagkakamali lang ay siguradong madadapa na sila at madadali ng mga mananabas. Isang bagay na nangyari nga. Nita! Aray ko! Manny! Manny! Tumakas ka na, Bador! Bilisan mo! Hindi na ako makakatakbo. Natisod na yung pa ako. Pero Manny! Bilisan mo na! Nandiyan na sila! Tumakbo ka na! Tumakbo! Hinagis ni Mang Tupeng ang hawak na itak. Bumaon yun sa batok ni Manny. Agad namang binunot yun ng matanda at inambahan ng taga-sibador. Mabuti na lang at mabilis nang nakatakbo ang binata palayo. Hindi! Manny! Bakit kailangan mangyari to? Bakit? Sumuko ka na, Bador. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Tuloy-tuloy pang tumakbo si Bador kahit gusto nang bumigay ng kanyang mga binti at baga, hindi pa rin siya nagpadaig sa pagod. Yun nga lang ay sadyang mahirap ang daan sa gubat, kaya naman di niya agad napansin ang isang nakausling ugat ng puno. Nadapa ang binata. Pinilit niyang bumangon. Sandali siyang lumingon at nakitang inaambahan na siya ng patalim ng kanyang amo. Naiharang ng binata ang kanan niyang kamay. Putol ang kanyang hinlalaki. Bumalik siya sa pagtakbo. Naramdaman niya ang pawis sa kanyang mukha. Pinahid niya iyon gamit ang kanyang palad, ngunit gumuhit lang ang dugo mula sa naputol niyang daliri. Napakasakit para sa kanya na talikuran ng matalik na kaibigan. Ngunit sa dikta ng kanyang karuwagan ay ayaw pa niyang mamatay. Saklolo! Tulungan niyo kami! Kung sino mang nakakarinig sa akin! Hinabulan ko naman ang nabas! Saklolo! Saklolo! Ah! Teka, pabalik na ba ako? Ilang minuto pa sa pagtakbo ay namalaya na lang niyang pamilyar na ang daan ng kanyang tinatahak. Hindi na gaanong makahoy. Nakita niyang pabalik na pala siya sa baryo. Binilisan pa niya ang pagtakbo hanggang sa matanaw na niya ang babuyan. Wala rin siyang matanaw na mananabas sa paligid maliban sa mga nakabuntot sa kanya. Kumapit siya sa kapirasong Pag-asa. Kinapa niya ang bulsa at naroroon nga ang susi ng kulungan. Tinodo niya ang bilis ng pagtakbo. Kasabay noon ay dinukot niya ang susi mula sa bulsa. Taranta niyang binuksan ang 3 kandado ng bakal na pinto. Nagkandamali-mali pa siya dahil sa panginginig ng mga braso at sa putol na hinlalaki. Naman! Makisama ka naman! Hindi ako pwede patagalan!
Nang mabuksan niya ang pinto, agad naman niyang kinabit ang mga kandado sa mga grills. Hindi na niya iyon mailulusot sa lagayan mismo ng mga kandado sa labas, kaya umasa na lamang siyang uubra na ang kanyang ginawa. Ikakabit na sana niya ang ikatlong kandado nang bigla naman siyang inambahan ng taga ni Mang Tupeng. Mabilis niyang kinabig ang sarili, umatras at nagsumiksik sa may sulok ng kulungan. Talagang nakakahanap ka pa ng paraan, ha? Humanda ka sa aking bata ka. Maswerte ka at wala akong kopya na mga susing yan. Ngayon, manalangin kang hindi namin mawawasak ang tarangkahan ng kulungan. Diyos ko, mahal Panginoon, tulungan niyo ako. Iligtas niyo po ako mula sa demonyong to. Nagsumiksik si Bador sa may sulok ng kulungan. Nagsumiksik din sa kanyang tabi ang nag-iingay na mga baboy. Doon sa natauhang matagal ng saksi ang mga baboy na yon sa ginagawa ng mga mananabas. Kaya sila nag-iingay dahil alam nilang mga alagad ng dilim ang mga halimaw sa labas ng kulungan. Kumakalansing ang mga patalim ng mga mananabas sa mga bakal na grills ng kulungan. Isinubsob ni Bador ang mukha sa kanyang mga tuhod. Ang naputol naman niyang hinlalaki ay binalot niya ng panyo. Hindi siya nag-angat ng tingin kahit dinig na dinig pa rin niya ang mga ungol at angil ng mga aswang sa labas ng kulungan. Nanginginig man ay pinilit niyang manatili sa loob hanggang sa maramdaman na lang niya ang sikat ng araw sa kanyang balat. Nagpalinga-linga si Bador. Wala nang mga mananabas sa labas. Doon na siya tumempo. Tumayo at binuksan ang pinto ng kulungan. Mabilis siyang lumabas, subalit di pa man siya nakakalayo ay... Saan ka pupunta, Bador? Mang Tupeng? Halos kumalas ang puso ni Bador mula sa kanyang dibdib nang makita ang amo. Nakaanyong tao ito noong oras na yon at pangkaraniwan lang din ang suot. Bagamat may nakasukbit pa ring itak sa bewang. Napakaswerte mo, alam mo ba yon? Ngayon ay may isang buong araw ka para tumakas. Pero magbabalik ang anyong aswang namin. Kapag hindi ka nakalayo bago magdilim, alam mo na ang kahantungan mo. Mang Tupeng, sabihin niyo sa akin, bakit niyo to ginagawa? Bakit kayo pumapatay ng mga tao? Simple lang. Para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Sumpang Panginoon yan. Ano na, Bador? Takas na. Yan ay kung ayaw mong matulad kina Nestor, Manny at Sanoy. Ang baliw na napatay sa loob mismo ng barangay hall. Mamatay na kayo! Dali-daling umalis ng baryong yun si Bador. Wala siyang dala ni pisong duling. Di niya pinansin ang bulungan tungkol sa pinatay na matanda sa barangay hall. Nakarating siya sa may terminal ng bus pero di rin siya nagtagal doon. Agad siyang umalis upang makalayo sa lugar na nagdulot sa kanya ng matinding hilakbot. Mamamatay ka. Hindi mo kami matatakasan. Mamamatay ka. Mamamatay ka. Mamamatay ka. Tama na! Tiyalan niyo na ako! Ayoko na! Ayoko na! Nagpalaboy-laboy si Bador sa loob ng napakatagal na panahon. Halos mawala na sa sarili dahil ramdam niyang nakasunod lang sa kanya ang mga mananabas. Pinilit lang talaga niyang magpakatatag dahil gusto niyang makauwi sa kanila sa Bohol. Nakarating sa kung saan saang lungsod si Bador. Namasukan siya sa iba't ibang mga raket. Paminsan-minsan pa nga, kinakapalan na niya ang mukha at nanlilimos sa mga bangketa. Tinitipid din niya ang sariling pagkain. Lahat ay para lang makaipon ng pamasahe pauwi. Sa buong panahong yon, hindi sa tinantanan ng kanyang mga ilusyon tungkol sa mga mananabas. Nang makaipon,
Agad siyang bumiyahe papuntang Bohol. Subalit hindi na niya nadatnang buhay ang pinakamamahal na nanay. Tuluyan na pala kasi itong ginupok ng iniindang karamdaman. Dahil doon, tuluyan na ring nasiraan ng bait ang binata. Bagamat hindi man siya pisikal na napaslang ng mga mananabas, nagtagumpay naman ang mga ito na kitlin niya ang sariling buhay. Kumakain ng ahas. Kumusta, Sir Jupiter? Magandang umaga, hapon o gabi rin sa lahat ng mga listeners ninyo saang mangdako ng mundo. Tawagin niyo na lang akong Paulo. Nandirito na po ako sa Baguio ngayon pero galing talaga ako sa Kalinga Province. Lumaki po ako sa isang payak na pamumuhay sa isang medyo liblib na pamayanan. Pagsasaka, pangangahoy at pangangaso ang pangunahing ikinabubuhay ng pamilya namin. Subalit ang aking tatay Ramon ay may isang kakaibang libangan na hindi ko makuhang magustuhan. Mahilig siyang manghuli ng ahas sa gubat. Tapos, niluluto. At ang libangan niyang ito rin mismo ang naghatid ng matinding trahedya sa aming tahanan. Sir Jupiter, kinamulatan ko na pong ganun si Tatay Ramon. Siguro mga 1 o 2 beses sa isang linggo ay pumupunta siya sa gubat para manghuli ng ahas. Minsan, kasama ako. Pero madalas ay hindi. Kapag nakakahuli, dinadala niya agad ito sa bahay para adobohin. Pinupulutan nila ito ng kanyang mga kainumang taga-baryo lang din. O di naman kaya, inuulam nila ni nanay. Sina nanay at tatay lang kasi ang kumakain ng ahas sa pamilya namin dahil natatakot kami ng 2 nakababata kong mga kapatid. Mas gusto namin ng mga kapatid ko noon ang mga ibon, baboy ramo, o dagang bukid. 1980s sa lugar namin. Nasa 13 anyos po ako noon, Sir Jupiter. Isang maaliwalas na hapon sa karaniwan ay sinama ako ni tatay sa gubat. Mangangahoy ako habang siya naman ay manghuhuli ulit ng ahas. Bitbit namin ang malalaking mga sako at 2 itak. Nakatuon lang ako noon sa pangunguha ng mga tuyong sanga na gagawing panggatong. Si Tatay Ramon naman, ayun, at dumiretso sa masukal at matalahib na bahagi ng gubat. Hindi nga po ng tagal, bumalik na si tatay sa kinaroroonan ko. Bitbit niya ang sakong halatang meron ng laman. Tapos ang lapad din ng kanyang ngiti. Tinanong ko si tatay kung bakit iba yata ang saya niya noong sandaling yun. Sagot lang niya, malalaman ko rin kapag nakauwi na kami at nakita ko na ang kanyang huli. Kaya itinuon ko na ulit ang pansin sa pangangahoy hanggang sa lumakad na nga kami pabalik ng baryo. Pagkarating namin ng bahay, dali-dali ngunit maingat na binuksan ni Tatay Ramon ang sako. Pinakita niya sa amin ni nanay at mga kapatid ko ang kanyang nahuli. Sir Jupiter,
Nanlaki ang mga mata namin kasi kakaiba ang itsura ng ahas. Itim na itim ito, kasing itim po talaga ng uling, bagamat makinis. Kapansin-pansin ding may kulay pulang mga guhit ang kanyang katawan. Kasimpula ng dugo. Pero halata namang hindi yun pahiwatig ng anumang sakit ng ahas, kundi sadyang ganun na talaga ang kulay ng iilan niyang kaliskis. Hindi ko naman alam kung bakit bigla akong kinutuban nang napatitig ako sa mga mata ng ahas. Hindi yun pinapalabas ni tatay sa sako kasi baka makatakas o masaktan kami. Pero kinikilabutan ako sa mga mata niya. Hindi ko alam kung naramdaman din ba yun ni na tatay, nanay at ng mga kapatid ko. Basta pakiramdam ko ay nakikipagtitigan ako sa isang galit na tao noong sandaling iyon. Pansin ko ring mas agresibo ang ahas na yun kaysa sa iba. Masyado kasi itong naglulumikot. Nag-aalinlangan nga si Tatay Ramon na basta na lang ilabas yung ahas sa sako para katayin. Sinabihan pa niya akong tawagin ang kaibigan niyang si Mang Selo para magpatulong. Mahirap na raw kasi at baka matuklaw pa kami. Nakita ko ring namangha si Mang Selo nang makarating. Di pa raw kasi siya nakakakita ng ganung ahas sa buong buhay niya. Kaya naman nagtawag pa siya ng 2 kainuman nila ni tatay tsaka sinimulan na nilang katayin ang ahas. Opo, nagpupumiglas pero wala na rin itong nagawa nang mapugutan gamit ang itak na bagong hasa. Gaya ng inaasahan, inadobo po nila ang ahas para gawing pulutan. Nagdala na rin kasi yung mga kaibigan ni tatay ng lambanog. Naging maingay nga po ang bakuran namin dahil sa tawanan at kwentuhan ng mga naglalasing. Kami namang magkakapatid ay inihaw na manok ang inulam sa hapunan. Doon kami kumain sa kusina, sa loob mismo ng bahay namin. Pagkatapos kumain at maghugas ng pinggan, nagpahinga lang ako sandali tsaka humiga na rin. Hindi ako nakatulog agad kasi hindi mawala-wala sa isip ko ang mga mata ng ahas. Hindi ko masabi kung galit ba ito o nagmamakaawa sa akin. Ang totoo nga po niyan, Sir Jupiter, nakaramdam ako ulit ng kaba noon. Napatingin sa bintana, pero wala naman akong nakitang kakaiba. Pagkagising kinaumagahan, agad akong nagpunta sa bakuran namin para magwalis. Sa akin kasi nakatoka ang gawaing yun, Sir Jupiter. Magsisimula na sana ako, ngunit bigla akong natigilan nang makita ko ang mesa kung saan nag-inuman sina tatay ng nagdaang gabi. Walang tao roon, pero andun pa ang galon ng lambanog. Ngunit ang ikinabigla ko ay nang makita kong naroroon pa pala ang ulo ng itim na ahas. Buong-buo pa ang ulo na yun at nakalagay sa isang mangkok. Muli ko na namang naalala ang pagtitig nito sa akin kagabi. Nanlamig ang kalamnan ko at di ko na alam kung paano sisimulang linisin ang mesa. Nakakatakot kasing baka bigla itong dumilat kahit wala ng katawan. Naninibago nga ako sa sarili ko noon dahil hindi naman ako natatakot sa kinatay ng ahas eh. Hanggang bigla akong tawagin ni nanay. Bumili raw ako ng isda sa talipapa ng baryo.
Medyo malayo-layo sa bahay, pero kaya ko namang lakarin. Pumayag na ako at mas mabuti na yun kaysa naman ako ang maglinis ng mesa sa bakuran. Agad akong umalis ngunit mabagal ang lakad ko papuntang talipapa. Matapos makabili ng isda, lumakad na naman ako pauwi sa amin. Yun nga lang nakuha ang pansin ko ng isang dalagang siguro nasa mga 20 anyos. Unang beses ko pa po kasi siyang nakita sa baryo noon, kaya halata kong hindi siya taga sa amin. Isa pa po, malabong hindi mo siya mapansin kasi napakaganda ng babaeng ito. 13 anyos pa lang ako noon at wala pang mali siya sa katawan, pero talagang napako sa mukha niya ang aking paningin. Napakahaba ng buhok na lagpas bewang. Makinis din ang morena niyang kutis. Tapos, balingkinita ng katawan. Kakaiba nga lang ang itim niyang kamiseta at wala rin siyang anumang sapin sa paa. Bukod pa, marami rin siyang burloloy na gawa sa kahoy. May pulseras, may kwintas, meron sa sakong at meron ding mga hikaw. Kausap ng dalaga ang isang aling may kargang sanggol. Hindi magkamayaw ang ginang sa pagpapatahan sa anak niyang iyak ng iyak habang nakatingin sa kausap. Lumapit pa ako ng konti kasi doon din ako daraan. Naulinigan kong tinatanong ng dalaga ang ale kung may nakita raw ba itong ahas na kulay itim. Nawawala raw kasi ang alaga nito. Umiling ang ginang at sinabihan ng dalaga kung bakit naman daw siya mag-aalaga ng mapanganib na hayop. Natawa nga rin ang mga nakarinig na tao sa paligid. Yung nagbebenta ng bigas, naglalako ng pritong saging at pati mga tambay. Katwiran naman ng babae, hindi naman daw mapanganib ang kanyang alaga, basta't huwag lang sasaktan. Pansin kong naiiyak na siya noon. Halatang nababahala talaga para sa hinahanap niyang ahas. Sir Jupiter, napapaisip na ako noon. Kako sa sarili, baka ang hinahanap niya ay isa sa mga nakatay na ni Tatay Ramon. Bigla kong naisip ang itim na ahas na may pulang mga guhit-guhit. Nangilabot na naman ako nang maalala ang mga mata nito. Tatawa-tawa namang nagtanong yung isa sa mga tambay. Ano bang itsura ng alaga mo, binibining maganda? Marami naman kasing klaseng ahas o baka naman pwedeng ahas ko na lang ang alagaan mo. Hehehe. Nabanaag kong nangingilid na talaga ang luha sa mga mata ng dalaga. Ngunit ramdam kong namumuo na rin ang galit nito. Gayunpaman pinilit pa rin itong magsalita. Sinabing kulay itim ang alaga niyang ahas. Itim na itim katulad ng pagkaitim ng gabing langit, ng anino sa gubat o ng uling. Meron din daw itong pulang mga guhit na parang disenyo sa katawan. Palagay ko ay namutla ako sa narinig, Sir Jupiter. Doon din ay mabilis na akong naglakad pauwi. Gusto kong sabihan agad si tatay na meron palang nagmamay-ari sa ahas na nahuli at kinatay niya. Hindi ko alam kung sasabihan ko ba siyang puntahan ang babae at humingi ng tawad o itago niya ng mabilisan ang ulo ng ahas para hindi ito makita ng naghahanap. Nakakatakot kasing baka magalit yung babae tapos gantihan ng mga kamag-anak nun si tatay.
Pinagpawisan ako ng husto. Tuluyan na akong tumakbo pa uwi. Halos mabitiwan ko na nga ang supot ng isda. Subalit malayo pa lang ako, ay natanaw ko ng may mangilan-ngilang tao sa harap ng bahay. Nakita ko yung mga kainuman ni tatay at iba pang mga kapitbahay. Nang makalapit ng laki ang mga mata ko, nang makitang naroroon na sa loob ng bakuran namin ang dalagang maganda. Nakatayo sa tabi ng mesa kung nasaan ang naiwang ulo ng ahas. Nagpupuyos ito sa galit. Nagsusumigaw at nanginginig. Kulang na lang ay magwala sa harap ni na Tatay Ramon, Mang Selo at mga kainuman nila. Hawak din nito ang ulo ng kanyang hinahanap na alaga. Abot-abot ang paghingi ng tawad ni Tatay Ramon. Katwiran niya, matagal naman na raw nang huhuli ng ahas ang mga taga-baryo. Isa pa, hindi naman daw niya alam na meron palang amo ang ahas na nahuli niya. Lalo namang nagngalit ang mga ngipin ng babae at tumalim ang lumuluhang mga mata. Sabi niya, "Bakit? Kung wala bang nagmamayari, pwede mo nang basta na lang lapastanganin? Tandaan mo to. Kayo! Tandaan nyo, hindi ko kayo mapapatawad. Isinusumpa ko, magbabayad kayo sa ginawa nyo sa alaga ko." Mabigat ang mga hakbang ng babae nang lumakad papunta sa likod bahay namin, Sir Jupiter. Bitbit pa rin niya ang ulo ng mahal niyang alaga. Walang may gustong lumapit sa kanya sapagkat iniisip ng maraming wala sa katinuan ang dalagang yun. Wala kaming magawa kundi sundan na lang siya ng tingin habang nakikita namin siyang pumapasok sa kasukalan ng gubat. Nang di na namin makita yung babae, tsaka ko na inabot ang nabiling isda kay nanay. Tapos nilapitan ko sina tatay at ang kanyang mga kaibigang halatang nanginginig sa kilabot. Ako nga rin mismo ay hindi maawat ang pangangatog ng mga tuhod. Sinabi ko pa kina tatay na tumawag na lang ng pari para hindi sila tablan ng sumpa. Yun lang kasi ang solusyong naisip ng mura kong isipan noon. Subalit sabi ni tatay, "Anak, hindi totoo ang mga sumpa-sumpa na yan. Huwag ka maniwala dun. Ang kinakatakot namin, baka bilang bumalik yun at manakit. Halata pa namang wala sa tamang katinuan yun eh." Napakamot na lang ako ng batok sa sinabi ni tatay. Sigurado kasi akong may hindi talaga tama sa babaeng yun. Meron siyang kakaibang kakayahan na hindi nagagawa ng pangkaraniwang tao. Patunay na lang ay kung paano siya naunang nakarating sa bahay namin. Kahit naroroon naman siya sa may talipapa. Ikinwento ko nga rin yun kina nanay at tatay pero hindi sila naniwala sa akin. Baka naman daw iba lang ang dinaanan o baka guni-guni ko lang ang nakita. Kaya naman di ko na lang ipinilit ang sinasabi ko. Bumalik din naman kasi sa karaniwan ang araw. Matapos magsiuwian ang mga nagkumpulang kapitbahay sa harap ng bakuran namin. Lumipas ang ilang araw, isang maalinsangang hapon noon, kakatapos lang namin mag-araraw ni Tatay Ramon sa taniman ng mais. Pagod na ako at gustong-gusto ko nang umuwi.
Subalit mukhang may ibang binabalak ang tatay ko. Alam na alam ko na yung ganong pagngisi niya. Sabi niya habang tinatali ang kalabaw, mauna na akong umuwi kasi manghuhuli pa raw siya ng ahas. Kunot noo kong sinabi, tatay naman eh. Nagkaproblema na nga tayo nung nakaraan dahil sa ahas tapos ayan na naman kayo. Katwiran niya sa akin. Hindi naman na raw siya manghuhuli ng kakaibang uri ng ahas. Ang hahanapin niya ay yung mga pangkaraniwang sawa na lang para siguradong walang nagmamayari. Napakamot na lang talaga ako sa batok tsaka sinabi sa kanyang bahala na siya sa buhay niya. Ngingisi-ngisi niyang tinapik ang balikat ko. Huwag daw akong mag-alala kasi maghahanap din daw siya ng baboy ramo para sa aming magkakapatid. Hindi na ako tumugon. Sa halip nagsimula na akong maglakad palayo sa kanya. Si tatay naman ay lumakad na rin papunta sa may gubat. Doon siya dumaan sa talahiban sa pagitan ng sakahan at kakahuyan. Nang nakakailang metro na ako, biglang umihip ang malamig na hangin. Kahit napakainit naman ng panahon. Kinabahan ako. Yun bang kaba na nagsasabing may hindi magandang mangyayari? Kaya naman nilingon ko si tatay. Tuloy-tuloy lang siya sa paglalakad, bit-bit ang kanyang itak at sako. Wala naman akong napansing kakaiba. Siguro masyado lang akong nag-iisip ng masama. Gawa na rin ng nangyari tungkol sa itim na ahas. Huminga ako ng malalim. Titingin na sana ako ulit sa dadaanan ko nang may nahagip ang mga mata ko sa may kalayuan. Lumingon ako ulit at pinako ang tingin sa kakahuyan. Nakita kong nasa ilalim ng isang puno ang kakaibang babae. Kasama niya ang iilang mga ahas na itim. Napakatalim ng titig nila kay tatay. Nakakubli sila kaya alam kong hindi pa siya napapansin ng aking ama. Bigla akong kinamahan. Tumakbo ako papunta kay tatay tapos pasigaw ko siyang tinawag. Sinabi kong madali siya at bumalik na. Sinabi kong naririyan ng kakaibang babae at mukhang may hindi magandang pakay sa kanya. Lumingon din sa akin ang dalagang yun tsaka pinanlisikan ako ng tingin. Nilingon ako ni tatay, nagtataka kung ano raw ba ang sinasabi ko gayong wala namang ibang kahit sino sa lugar. Subalit nagulat na lang ako nang bigla siyang mapaaray at natumba. Binilisan ko ang takbo. Taranta ko siyang nilapitan at tinanong kung ano ang nangyari. Ngunit agad din akong napapitlag nang makitang gumapang ang isang itim na ahas. Katulad ang itsura nito sa ahas na kinatay ni na tatay noong nagdaang araw. Itim na itim at may guhit-guhit na pula. Humingi ng tulong si tatay, sinabi niyang tinuklaw nga raw siya ng ahas na yun. Tiningnan ko ang kanan niyang binti at nakitang meron ngang kagat ng ahas doon. Nilingon ko ang ginapangan ng ahas pero nagtaka nang hindi ko na ito makita. Inalalayan ko na lang na makatayo si tatay at inakay siya para maglakad. Hindi pa man kami nakakalayo narinig naming humahalakak ang kakaibang babae sa may kakahuyan. Dapat lang yan sa'yo, hayop ka. At hindi pa dyan natatapos ang lahat. Magdurusa ka. Mamamatay ka. Yan ang ganti namin ng alaga ko sa'yo. Mamamatay ka. Mamamatay ka.
Sir Jupiter, napakatinding kilabot ang bumalot sa akin noon. Alam ko kasing may laman ang sinasabi ng babae. Sigurado akong hindi lang basta pagbabanta ang mga yun, kaya di ko maiwasang mapaisip kung ano ang mangyayari sa tatay ko. Anong pagdurusa kaya ang tinutukoy ng dalaga? Dagdag pa sa takot ko ay ang halakhak niyang mistulang pagtawa ng isang alagad ng dilim. Hindi ko na rin maramdaman ang init ng panahon dahil sa malamig na hangin at nanginginig kong kalamnan. Umaalingaw-ngaw sa utak ko ang tawa ng babae habang maingat kong inaakay si Tatay Ramon. Gusto ko na sanang tumakbo ng mabilis para malayuan agad ang nakakakilabot na dalaga. Pero di ko naman pwedeng basta na lang iwan si tatay. Mabagal at mahirap ngunit tuloy-tuloy lang ang usad namin pauwi. Hindi ko na matanaw ang babae sa paligid. Subalit tumatak na sa utak ko ang kanyang mga tawa at pagbabanta. Naghalo na nga po sa kalooban ko noon ang masidhing kilabot sa babae at matinding pag-aalala sa tatay ko. Kapansin-pansing tuloy-tuloy ang panghihina ni tatay. Nang lapitan ko siya ay pananakit ng natuklaw na binti lang naman ang kanyang nararamdaman. Ngunit ng ilang minuto na kaming nasa daan, palala ng palala ang kanyang panginginig. Hindi na rin niya halos maihakbang ang mga paa kahit naririyan ako para umalalay. Hanggang sa umabot sa puntong bumabagsak na talaga ang katawan ni Tatay Ramon. 13 anyos lang ako noon kaya hindi ko siya kayang buhatin. Malaking tao si tatay tapos bato-bato pa ang kalamnan. Kaya napilitan akong iwan muna sa may gilid ng daan. Tapos mabilis akong tumakbo para humingi ng saklolo. Mabuti na lang talaga at may nakakita sa aking kapitbahay na agad ding tumulong. Noong magtatakip silim na ay nakaalis na sina nanay para isugod sa ospital si tatay. Ginamit nila yung truck ng gulay ni Mang Selo. Si Mang Selo, yung isa sa mga kainuman ni Tatay Ramon. Hindi nga lang ako sumama sa ospital kasi kailangan kong bantayan ang mga nakababata kong kapatid. Pakiramdam ko noon na napakabagal ng usad ng gabi. Nakapaghapunan na lang kamit lahat tapos natapos na akong maghugas ng pinggan. Hindi pa rin sila nakakabalik. Inisip kong siguro bukas pa sila makakauwi o baka abutin pa sila ng ilang araw. Sana lang talaga ay ayos lang si Tatay Ramon. Sana hindi totoo ang mga masasamang hinala ko tungkol sa banta at sumpa ng babae. Sana talaga isang dalagang may kapansanan sa pag-iisip lang yun at hindi isang nilalang na gumagamit ng kung anong kakayahan. Hindi ako nakatulog noong gabing yun. Hindi kasi talaga ako mapalagay kakaisip kay Tatay Ramon. Isa pa tuwing napapapikit ako naririnig ko ang boses ng kakaibang babae. Pakiramdam ko naririyan lang siya sa malapit at nagmamasid. Pakiramdam ko nag-aabang lang siya sa mga mangyayari kay tatay. Nababahala na nga rin ang mga kapatid ko sa akin Sabi ng kapatid kong 11 anyos noon, baka ako naman daw ang magkasakit. Kinabukasan ng hapon, nakauwi naman po sina nanay at tatay. Ang problema, wala pa rin sa ayos ang kalagayan ni Tatay Ramon. Naturukan naman daw ng pangontra sa kamandag ng ahas si tatay, pero iba sa inaasahan ng mga doktor ang naging resulta. Una, masyado raw matindi ang kamandag ng ahas na nakatuklaw kay tatay.
Mga 5 oras lang dapat ay sigurado na ang kanyang kamatayan. Pero hindi ito nangyari. Lumipas na ang ilang oras ay buhay pa rin ang tatay ko. Ikalawa, naturukan nga siya ng tamang pangontra. Pero hindi naman nawala ang mga sintomas na pinapakita ng katawan ni tatay. Masyado pa rin itong nanghihina, nahihilo-hilo, nanginginig, at nilalagnat. Hinala raw ng mga doktor baka may ibang karamdaman si tatay na lumabas lang dahil sa tuklaw ng ahas. Sinuri nila ang tatay ko pero ilang oras o araw pa raw ang aabutin bago lumabas ang resulta ng pagsusuri. Kaya pinili muna ni nanay na ilabas sa ospital si tatay para hindi lumobo ng gusto ang bayarin. Babalik na lang daw bukas para kunin ang resulta. Sir Jupiter, alalang-alala at awang-awa ako kay Tatay Ramon noon. Hirap na hirap kasi siyang gumagalaw. Napakahapdi rin daw ng kanyang kasukasuan. Pakiramdam daw niya ay nilulusaw ng kamandag ang kanyang mga kalamnan. Sinabi ko kina nanay na tumawag na lang ng pari para mapagaling ng Panginoon si tatay. Pumayag naman si nanay at agad ngang may dumating na pari noong hapon ding iyon. Ang kaso, wala pa ring pagbabago sa katawan ni tatay. Nagtataka na ako noon kasi kung totoong sinumpa si tatay, bakit hindi pa rin siya gumagaling matapos madasalan ng pari? Ibig sabihin ba walang bisa ang dasal laban sa ganoong kakayahan o sadyang hindi naman totoong isinumpa si tatay? Tuluyang kumagat ang dilim. Nasa bakuran lang ako noon. Nakapangalumbaba sa mesang pinag-iinuman ni na tatay at ng kanyang mga kaibigan. Pero napakatahimik ng gabing yun. Wala ang mga nagkakwentuhan at nagtatawa ng mga manginginom. Wala rin ang bango ng adobong ahas sa paligid. Tahimik, maliban sa utak kong paikot-ikot lang ang iniisip. Oy, Paolo, anong ginagawa mo dyan? Napalingon ako nang tinawag ni Mang Selo. Naroroon si Manong sa may labas ng bakuran. Agad din naman itong humakbang sa bakod at umupo sa tapat ko. Tinanong ako nito kung inaalala ko raw ba si Tatay Ramon. Hindi raw kasi maipinta ang itsura ko. Huminga lang ako ng malalim tapos sinabi ko na sa kanya ang mga nilalaman ng isip ko. Umiikot sa kakaibang babae ang mga sinabi ko. Kung paanong naunahan ako ng dalaga sa bahay, kung paanong humahalakak ito ng matuklaw si tatay at kung paanong nawalang bigla ang ahas na nakadali sa ama ko. Pahayag naman ng kaibigan ni tatay. Alam mo, Paolo, tatapatin kita ha. Hindi ako naniniwalang kinulam ang tatay mo. Kasi kung ganun, edi dapat damay din ako at yung dalawa pang kumain sa ahas ng babae. Tsaka tama ka, kung kulam nga, dapat gumaling na si tatay mo matapos madasalan. Posible nga lang na kailangang albularyo ang gumamot kay tatay mo para tuluyang mapawalang bisa ang kulam. Ganun ang sabi sa mga kwentong bayan eh. Pero yun nga, hintayin na lang muna natin ang resulta ng mga pagsusuri sa ospital. Baka naman kasi may karamdaman lang talaga si tatay mo, di ba? Basta manalig ka lang, Paolo. Magtiwala ka lang sa Panginoon. Tumango na lang ako kahit napako ang isip ko sa sinabi ni Mang Selo tungkol sa kulam. Napagtantong baka nga yun ang tawag sa sumpang binitiwan ng babae. Siguro nga kinulam nito si Tatay Ramon at siguro ay mangkukulam ang babaeng yun. Gayon pa man aminado naman akong may punto rin si Mang Selo.
Mas magandang maghintay muna kami sa resulta ng mga pagsusuri kay tatay sa ospital. Ang dinadasal ko lang noon, sana gumaling na ang tatay ko kahit ano pa man ang totoong nagdulot ng kanyang karamdaman. Matapos naming mag-usap ni Mang Selo, nagpaalam na rin itong uuwi na. Ako naman ay nanatili muna sa bakuran ng mga ilang minuto bago ko naisipang pumasok na ng bahay. Sumasama na rin kasi ulit ang kutob ko. Ramdam ko na namang may kung sinong nagmamasid sa bahay. Tumayo ako at humakbang na papunta sa bahay. Ngunit natigilan nang may maulinigan akong kaluskos mula sa likod ng bakuran. Bigla akong nanigas sa kinatatayuan nang makatitigan ko na naman sa may kalayuan ng isang pares ng mga mata. Parehong-pareho sa mata ng ahas na kinatay ni tatay. Hindi ko nga lang maaninag ang nagmamay-ari ng mga matang yun dahil nalilimliman ito ng mga damo. Hindi natatamaan ng liwanag ng kalahating buwan. Subalit ilang segundo pa ay dahan-dahan na itong gumalaw. Gumapang katulad ng paggapang ng hilakbot sa buo kong katawan. Lumantad ito sa ilalim ng buwan at nakita ko ang isang itim na ahas na may konting pulang mga guhit. Nang nilabas nito ang dila at mga pangil, doon na ako nangangatog na tumakbo papunta sa may pinto ng bahay. Bago pa man ako pumasok, nilingon ko muli ang ahas. Pero nagtaka ako nang ang kakaibang babae na ang naroroon. Walang emosyon itong nakatitig sa akin. Magkatulad din ng mga mata nila ng ahas, tsaka meron din siyang dila at mga pangil na pareho sa kanyang mga alaga. Saglit lang akong nalingat pero hindi ko na makita ang ahas. Sa takot ko dali-dali na akong pumasok ng bahay. Sinarado ang mga bintana at kinandado ang pinto. Nilapitan ako ni nanay. Tinanong niya kung bakit pawis na pawis ako, tapos hinihingal pa ako at namumutla. Umiling lang ako at pumunta na sa kwarto namin ng mga kapatid ko. Pipikit na sana ako nang bigla kong mapamulagat dahil sa isang kakaibang kaluskos. Pakiramdam ko talaga noon ay kumalas na ang kaluluwa ko dahil sa matinding gulat at kilabot. Tunog yun ng isang hayop sa labas ng kwarto namin. Gumagapang sa mismong dingding namin, paakyat sa bubungan. Nang makarating na ito sa taas, sunod kong narinig ang mga yabag ng isang taong naglalakad. Sigurado akong mga yabag ng tao yon at hindi ng isang pusa. Napakabibigat kasi ng mga yon at halatang nag-iingat sa paghakbang. Bawat tapak nito sa bubong, palakas din ng palakas ang kabog ng aking dibdib. Tuloy-tuloy lang itong naglakad hanggang sa makarating doon banda sa ibabaw ng kwarto ng mga magulang ko. Ilang sandali pa narinig kong sumigaw si nanay. "Sino kang demonyo ka? Umalis ka riyan sa bubong. Hindi mo kami masasaktan ng pamilya ko. Layas!" Sir Jupiter, kinabahan ako kasi baka magalit ito sa mga sinasabi ni nanay. Subalit lalo lang akong nahingtakutan nang marinig kong may tumatawa sa bubong. Halakak ito, nakatunog ng boses ng kakaibang babae. Doon na ako lumabas ng kwarto naming magkakapatid. Nakita ko si nanay na nasa may pinto ng kanilang silid ni tatay. Hawak niya ang itak na pangkatay. Tinanong ko si nanay kung ano bang kailangan ng babae sa amin at bakit ito nasa bubong. Kunot noo namang tumingin sa akin ang nanay ko.
Sinabi niyang wala naman daw siyang naririnig na babae sa bubong. Subalit kutob niya ay may kung anong hayop o aswang sa ibabaw ng bahay namin. Sir Jupiter, dinig ko pa rin ang tawa ng babae kasabay ng kanyang mga yabag. Ngunit nagtataka ako na kung bakit di siya naririnig ni nanay. May humahalo rin na huni ng mga ahas sa kanyang tawa. Siguro kasama niya ang mga alaga sa bubong namin. Ilang minuto rin po siyang nagtagal doon bago namin narinig ni nanay na may gumapang na naman sa dingding pababa. Namalaya na lang namin ni nanay na umuungol na si tatay. Dumadaing ito sa pananakit na naman ng mga kasukasuhan. Wala kaming magawa ni nanay noon, kundi pahiran ng langis ng halamang gamot ang ama ko. Umaasang kahit papaano ay mabawasan nun ang kanyang nararamdamang sakit. Kinabukasan maagang umalis si nanay at Mang Selo kasama si tatay. Kukunin daw nila ang resulta ng mga pagsusuri sa ospital. Kami lang ng mga kapatid ko ang naiwan. Yun nga lang ay hindi naman ako pwedeng basta tumigil sa mga gawain sa bukid. Kailangan kong ituloy ang pag-aararo sa sakahan kahit wala si tatay. Mahirap at mainit, pero kinaya ko naman kahit papano. Kailangan ko nga lang maya't maya magpahinga kasi wala akong katulong sa pag-aararo. Bandang 3:00 na ng hapon nang mapagpasyahan kong itali na ang kalabaw namin, tsaka umuwi. Hindi ko nga lang mapigil na tingnan ang talahiban na papuntang gubat. Naalala ko kasi si Tatay Ramon. Iniisip ko kung kumusta kaya ang lakad nila sa ospital. Hanggang sa napapitlag na lang ako nang may magsalita sa likod ko, Sir Jupiter. Boses ng kakaibang dalaga. Ang sabi niya, "Hindi gagaling ang tatay mo. Mamamatay ang tatay mo." Umagikhik ang babae. Nanginginig akong napalingon sa kanya. Paulit-ulit ang sinasabi niya tungkol kay tatay hanggang sa tuluyan na akong mapaiyak sa kilabot. Yumukod ako sa harap ng dalaga at tumagulhol. Pagmamakaawa ko, "Ate, nagmamakaawa po ako. Tigilan niyo na po si tatay. Nakikiusap po ako." "Opo, nagkamali si tatay pero sana mapatawad niyo na ho siya. Ako na po ang humihingi ng tawad para sa kasalanan ng tatay ko. Pagkako ko po sa inyo, susubukan ko ang makakaya ko para hindi na umulit si tatay sa panguhuli ng mga ahas o kahit anong mga hayop na hinuhuli lang para sa libangan namin. Kaya sige na po, nagmamakaawa ho ako, pagalingin niyo na po si tatay." Nakita kong napahinto ang babae at lumambot ang tingin niya sa akin. Bagamat ramdam ko pa rin ang matindi niyang galit. Ilang minuto rin kaming natahimik hanggang sa kumilos siya at may kinuha sa bulsa ng bestida. Isang maliit na botelyang inilapag niya sa harap ko. Tinitigan ko ang bote, Sir Jupiter. Kulay itim ito at may kung anong lana sa loob. Nagtaka ako kung para saan yun. Ngunit nang magtaas ako ulit ng tingin para magtanong, di ko na makita ang dalaga. Wala na siya sa harap ko at wala rin sa paligid. Binaling ko ulit ang mga mata sa bote hanggang sa naisip ko na itong ibulsa. Magulo ang isip ko habang naglalakad pa uwi.
Hindi ko alam kung ipapahid ba yung langis na laman ng bote kay Tatay Ramon o ipapainom sa kanya. Nakarating na lang ako at lahat sa baryo magulo pa rin ang utak ko. Subalit agad ko ring naiwaglit ang iniisip nang makitang nasa bahay na pala si nanay. Tinanong ko si nanay kung ano ang balita. Sabi niya kakaiba raw ang sakit ni Tatay Ramon kasi hindi raw matukoy ng mga dalubhasa ang kanyang kalagayan. Wala raw kasing lumalabas na mali sa mga pagsusuring ginawa sa kanya. Doon ay tumuloy na ako sa loob ng bahay. Nakita kong lumalapan ng husto ang kalagayan ni tatay. Grabe na ang panginginig ng ama ko. Hindi na rin makabangon at tuloy-tuloy ang panlalaway. Salita rin ito ng salita na parang takot na takot. Sinasabi niya, "Huwag kayong lumapit sa akin. Tigilan niyo na ako. Tigilan niyo na ako." Nagsusumiksik din si tatay sa gilid ng papag na nakasandal sa dingding. Tila ba inilalayo nito ang sariling katawan sa kung anong kinatatakutan. Maya't mayaring napapapitlag ang iba't ibang bahagi ng katawan kasabay ng kanyang mga pagdaing. Naisip ni Mang Selo na baka may nakikita ng halusinasyon si tatay. Siguro nasisira na rin ng kamandag ng ahas ang utak nito. Lumapit pa ako sa kinahihigaan ni tatay. Gusto ko sana siyang hagkan at yakapin, subalit nagulat na lang kaming lahat na naroroon nang bigla na lang bumangon si tatay at hinablot ako. Kinapakapa niya ang damit at pantalon ko, sinasabi niyang, akin na ang langis, akin na. Sir Jupiter, di namin malaman kung saan galing ang lakas niya noon. Nagpupubiglas ako pero hindi ako makawala sa bisig niya. Di ko rin alam kung paanong nalaman niya ang tungkol sa langis na bigay ng dalaga. Tuloy-tuloy lang siya sa pagkapa sa akin hanggang sa makuha nga niya ang botelya sa bulsa ko. At walang ano-ano'y mabilis niya itong binuksan at nilagok. Pagkatapos noon, bigla na lang niyang sinapo ang ulo at dibdib. Dumadaing din na animoy nasasaktan. Ilang sandali pa tuluyan na siyang napahiga ulit sa papag at nakatulog. Tinanong ako ni Mang Selo kung ano ba yung bote. Sinabi ko naman ang lahat ng nangyari kanina matapos kong mag-araro. Napailing ang kaibigan ni tatay. Maski si nanay ay nabahala rin. Hindi raw kasi kami sigurado kung ano yung langis na yun. Kaya mas mabuting bantayan ng maigi si tatay. Nakakatakot kasi at baka tuluyan ng maalanganin ang buhay niya dahil doon. Gumulong ang oras, hindi nagigising si tatay. Bagamat maayos naman ang kanyang paghinga, tibok ng puso at pulso. Kami na lang ni nanay at ng mga kapatid ko ang nagbabantay sa kanya. Umuwi na kasi si Mang Selo. Lumalim na ang gabi. Wala pa rin talagang pinagbago sa kalagayan ng ama ko. Napatulog ko na nga lang lahat ng mga kapatid ko at ako naman mas piniling makipagsalita na lang kay nanay sa pagbabantay kay tatay. Total di rin naman ako makatulog. Mga bandang 3:00 po ng madaling araw, biglang dumilat ang tatay ko. Bumangon din ito at tinanong kami ni nanay kung ano bang nangyari. Ang huli raw kasi niyang natatandaan ay tinuklaw siya ng ahas ng tawagin ko. Nagtaka kami ni nanay kasi kung titignan ay parang nagising lang si tatay mula sa mahabang pagkakatulog. Hindi na siya naghihina. Lumusog na rin ulit ang katawan.
Napakagana na nga pong kumain ng hinainan namin ng nilagang mais. Kaya naman tuwang-tuwa kami ni nanay sa tila milagrong nangyari. Ang di namin alam, paparating pa lang pala ang pinakamadilim na yugto ng buhay namin. Sir Jupiter, kapansin-pansing may mga nagbago sa ugali ni Tatay Ramon. Una, naging mainitin na ang ulo nito. Palagi na nga po na kaming napapagalitan ng mga kapatid ko. Galit siya agad kahit sa mga maliliit na bagay lang. Gaya ng kapag nakalimutan kong lagyan ng kutsara ang kanyang pinggan. Dati naman kalmado niya kaming kinakausap kapag nagpapasaway kami kahit matindi ang kasalanan namin. Isa pa po, ayaw na rin niyang kumain ng ahas. Gulat na gulat kami ni nanay nang biglang bulyawan ni tatay si Mang Selo kasi niyaya siya nitong manghuli ng ahas sa gubat. Wag daw galawin ng mga ahas na hindi naman nananakit sa kanila. Ang mas nakakapagtaka pa po, Sir Jupiter, kinakaibigan pa niya ang mga ito. Nahuli ko pa nga pong kinakausap niya yung isang sawa na nakita niya sa may talahiban. Tsaka hinayaang makawala. Sa amin ni nanay, intindihin na lang daw. Baka raw kasi talagang nayanig lang ng pagkakatuklaw ng ahas ang pagkatao ni Tatay Ramon. Siguro ayaw na niyang matuklaw ulit at magkasakit. Subalit sadyang hindi na namin kayang unawain nang makita naman ni nanay na kinain ni tatay ang buong hiwa ng hilaw na karning baboy. Sandali lang namang iniwan ni nanay yung karne sa mesa para kumuha ng tanim na sibuyas sa bakuran. Pagbalik niya, naglalaway ng nginunguya ni tatay ang karne ng baboy. Kinilabutan ako ng husto. Si nanay naman ay tarantang pinigil si tatay, ngunit nagalit lang ito. Binulyawan niya si nanay, bakit daw ba siya pinipigilang kainin ang mga gusto niyang pagkain. Sinubukang makipagtalo ni nanay, Sir Jupiter, ngunit nagulat na lang kami nang sampalin siya ni tatay ng malakas. Isang bagay na hindi pa kailanman ginawa ni tatay. Dahil doon nasinghalan ko ang sarili kong ama. Tapos nagkulong kami ni nanay at ng mga kapatid ko sa kwarto. Baka kasi masaktan pa niya kaming lahat. Nakakatakot kasi meron pa naman siyang pangkatay na itak sa kusina. Pakiramdam namin, ibang tao na si tatay nang magising. Napakalayo na nito sa karaniwan niyang sarili. Iyak lang ng iyak si nanay. Dinig din naming galit na nagsasalita si tatay sa kusina kahit wala naman na itong kausap. Doon na namin nasiguradong wala pa rin sa sarili si Tatay Ramon. At lalo kaming kinabahan nang marinig naming lumabas si tatay ng bahay. Kahit nag-aalangan kaming pigilan si tatay, lakas loob pa rin kaming lumabas ni nanay. Kakalabas pa lang niya noon pero katakatakang napakalayo na nang nalalakad niya ng matanaw namin. Papunta ito sa may gubat. Pansin ko ring hindi ito tumitingin sa dinadaanan. Sigaw kami ng sigaw ni nanay. Nababahala naming tinatawag si tatay pero hindi kami nito nililingon. Tuloy-tuloy lang ito sa mabilis na paglalakad. Sumusuot sa mga matataas na talahib nang hindi man lang niya hinahawi ang makakating mga damo. Tumatakbo na rin kami ni nanay, maabutan lang si tatay. Pero nahihirapan kami kasi hindi kami nakapagdala ng itak na panghawi sa mga talahib. Tinanaw ko ulit si tatay at nakita kong dumapa ito tsaka gumapang ng mabilis sa lupa. Narinig ko ring garalgal itong humiihiyaw
na animoy hayop gubat. Ilang minuto pa, hindi na namin matanaw si tatay. Hinala namin ay sumot na ito sa madilim na gubat. Kaya naman pinabalik na ako ni nanay sa baryo para humingi ng tulong. Sir Jupiter, nagkaroon po ng malawakang paghahanap kay tatay sa gubat noon. Marami ang tumulong ng mga kabaryo namin ngunit hindi talaga namin siya mahanap. Lumipas ang 1, 2 at 3 araw. Wala pa rin si Tatay Ramon. Halos wala nang tigil sa kaiiyak si nanay ng maghapon at magdamag. Ako naman ay wala nang mapaglagyan ang pangamba. Hanggang sa sumapit ang 4 na araw ng paghahanap, Sir Jupiter. Noon po sa wakas, ay natagpuan na rin ang tatay ko. Subalit napakalayo sa inaasahan ng buong baryo. Ulo na lang po kasi ni tatay ang natagpuan sa gitna ng gubat. Napalilibutan ito ng napakaraming mga ahas na kamukha noong kinatay ni Tatay Ramon. Kung saan ang kanyang katawan, walang nakakaalam. Basta nang kinuha ng mga taga-baryo ang ulo ni tatay, mabilis ding gumapang palayo ang mga itim na ahas at naglaho sa damuhan. Pagkalipas ng ilang araw, si Mang Selo naman po ang natuklaw ng ahas sa may gubat. Ganoon din po ang kanyang sinapit. Halos pareho lang sa pinagdaanan ni tatay. Nawala rin ito at ulo na lang ng matagpuan. At gayon din ang nangyari sa 2 pa nilang nakainuman. Simula po noon, nangako na kaming mga taga-baryo na hindi nakakain ng mga ahas. Hindi na rin kami manghuhuli ng mga ligaw na hayop gaya ng mga ibon at kahit baboy, Ramo. Ang kinakain na lang namin ay ang mga pinapalaking hayop gaya ng manok, baboy at baka. Hindi rin po nagtagal, lumipat na nga kami ni nanay rito sa Baguio. Hindi na kasi namin kayang sakahin ang lupang iniwan ni Tatay Ramon. Binenta na lang namin ito tsaka pinangnegosyo rito sa Baguio ang kinita namin. Isa pa, natatakot na rin kasi kaming baka makasalubong na naman namin ang kakaibang babae. Hanggang dito na lang po at sana po'y nagustuhan ninyo ang kwento ng pamilya ko. More power po sa inyo, Sir Jupiter, at God bless.